Huwag mo nang tanggalin ang maskara mo kung ganun. Hindi ko na lang din tatanggalin ang maskara ko. Kung naiilang ka na makipag-usap sa akin habang walang suot na maskara ay okay lang sa akin. At least you won't feel awkward. Wala naman akong pakialam kung maganda ka o hindi. Mas may pakialam ako sa personality mo. Nag-enjoy akong kasama ka. Oo, kaya lang, huwag kang masyadong mag-inom at manigarilyo. Makakasira yan sa buhay mo. Mabilis namang napangiti si Emily sa sinabi ng lalaki at nagsalita. Bakit kinagalang mo pa rin ako sa kabila ng nasaksihan mo kanina? Bakit tinulungan mo pa rin ako nung pinagtulungan akong bastusin ng ibang mga estudyanteng lalaki kanina? Nakita na kasi kita kanina bago ka pa nagwala sa pag-inom. Parang umiiyak ka. Gusto sana kitang lapitan kaso ayun nga. Tapos sumayaw ka na sa gitna. Bago ka pa lang sa channel na ito, Ate Jane TV, huwag kalimutang pindutin ang notification bell and subscribe button. Sana po hindi naman malaking abala sa inyo ang pagpindot ng subscribe button dahil ang kapalit po nito ay ang pagsuporta para makapag-produce ng mga libreng stories sa mga channels ni Ate Jane. Maraming salamat! Mommy, anong oras ka po makaka-uwi sa bahay mamaya? Tila naglalambing na tanong ng anak ni Emily na si Lily at nagpapakyat ang tingin na ibinigay sa kanyang ng umagang yon. Kaya naman natawa agad ng mahina si Emily at itinigil muna ang pagsusuklay sa kanyang basang buhok at saka umupo sa gilid ng kama at marahang kinandong ang kanyang 8 taong gulang na anak sa kanyang kandungan at nakayakap rito na nagsalita. Same time pa rin anak, mga 8 p.m. Bakit po? Naglalambing ding sagot ni Emily rito at hinalikan ito sa pisngi. Ngumuso naman kaagad ito at sumagot sa tanong niya. 8 p.m. na naman. Eh, di si Nana Cheryl na naman po magbabasa ng favorite storybook ko na Sleeping Beauty? Tila nagtatampong tanong pa ng bata. Kaya naman ay napabuntong hininga na lamang si Emily at nagsalita. Eh, kasi anak, masyado pa kasi talagang busy sa trabaho si Mommy. At yung boss ni Mommy maraming pinapagawa sa kanya sa work. Tapos malaking problema ng boss ni Mommy sa work at mainit ang ulo nito mga nakaraang araw. At siguradong dahil yon sa malaking problema sa work niya bilang boss kaya laging late umuwi. At syempre dahil secretary si Mommy ng boss niya, eh late na rin umuwi si Mommy nitong nakaraang mga araw. Pero huwag kang mag-alala baby girl ha? Dahil pag okay ng lahat sa work ni Mommy, pag okay ng problema ng boss ni Mommy, babawi ako sa'yo. Ipapasyal kita sa mga lugar na gusto mong pasyalan. Kaya ngayon pa lang, tatanungin na kita kung saan mo ba gustong mamasyal pag di na nag-o-overtime si Mommy. O di kaya ay, pwede na makapag-day off si Mommy ulit. Saan mo ba gusto, anak, ha? Nakangiti ng matamis sa tanong ni Emily sa kanyang anak na si Lily. Mas lalo naman siyang napangiti ng matamis nang makita niyang agad na nag-isip ito kung saan. At mga segundo muna ang lumipas bago ito nagsalita na sa wakas. Mommy, wala po akong ibang maisip na lugar na gusto kong puntahan eh. Kundi yung lugar kung saan naroon si daddy ko po. Gusto ko pong puntahan na si daddy sa working place nila, Mommy. Kahit gaano kalayo po, pupunta po ako. Okay lang po sa akin, Mommy. Kahit po sasakay po tayo ng airplane papunta sa kanya. Okay na po ako doon. Hindi na po ako matatakot sa pagsakay ng airplane, Mommy. Hindi na po ako matatakot na baka masuka pa ako doon. Basta ang mahalaga po ay makita ko na po ang daddy ko na hindi ko pa po nakikita sa buong buhay ko po. Gusto ko na po kasing makita at mayakap ang daddy ko po kahit saglit lang. Nakakaingit na po kasi ang mga ibang classmate ko po sa school. Hatid sundo po kasi sila ng mga daddy o papa nila po. Tapos yung ibang daddies po ng mga classmate ko pag lunch break po, ay pinupuntahan po sila saglit ng mga daddies nila kasi may binibigay sa kanila na food. Tapos yung isa ko pa pong classmate na si Diane, pinuntahan po siya ng daddy niya sa lunch break namin kahapon kasi pinainom po siya ng gamot niya po para sa kanyang lagnat po. Ayaw niya po kasing umabsent sa school at dahil ayaw niya na rin na ang mommy niya or yung yaya niya po ang pumunta sa school namin para painumin po siya ng gamot, ay ang daddy na lang po niyang pumunta po sa kanya para makainom na po siya at para maging okay na pong pakiramdam niya. Kaya po hindi ko maiwasan na mainggit sa kanila, Mommy.
Kahit lagi mong sinasabi sa akin na huwag mainggit kasi bad po yun, na maging masaya na lang po tayo sa buhay ng iba at magsumikap na lang po para sa buhay natin. Pero mami, paano po ako magiging masaya para sa mga classmates ko kung pagkakaroon ng daddy na po ang pag-uusapan? Nakakainggit po talaga, mami. Nakakaiyak po. Kaya pwede po ba puntahan na natin si daddy sa abroad, mami? Kasi po gustong gusto ko na po kasi siyang makita at mayakap. Kahit 5 seconds lang po. O di kaya 2 seconds po. Tapos pwede na siyang bumalik sa work niya para hindi ko na po siya maistorbo. Tapos mag-aantay na lang ako kung kailan talaga kami pwedeng magkita. Ang importante po ay nakita at nayakap ko na po ang daddy ko sa wakas. At nakapagpa-picture na po kami sa isa't isa para yun na lang pong titingnan ko lagi before ako matulog. Ididikit ko po siya sa giant teddy bear na pinadala po sa akin ni daddy last year. At nang marinig yun ni Emily lahat mula mismo sa bibig ng kanyang kawawang anak, ay mabilis na napalis ang matamis na ngiti sa kanyang mga labi at kaalinsabi niyo na yung mabilis na pamumuo ng mga luha sa kanyang mga mata. Kaya mabilis niyang niyakap ang anak upang hindi nito makita ang mga luha na mabilis nang nagsipatakan mula sa mga mata niya ng mga sandaling yon. Pagkaway napahinga ng sunod-sunod dahil pakiramdam niya ay sasabog na ang loob ng kanyang dibdib dahil sa sobrang paninikip nun dahil sa mga sinabi ng kanyang pinakamamahal na anak. Naninikip ang dibdib ni Emily ng mga sandaling yon. Naninikip ng sobrang dibdib niya. At tila hindi na siya makahinga ng maayos sa mga oras na yon habang kayakap ang anak na si Lily dahil sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. Dahil ang totoo, sa kanya lang galing ang mga malalaking regalong laruan at giant teddy bear na yon tuwing birthday nito. Pinapalabas lang niya ang galing yan sa kanyang ama, ngunit ang totoo ay nagsinungaling siya rito noon pa mang magkaisip na ito at hinahanap na nito ang ama nito. At mas lalong nagpapahirap sa kalooban ni Emily ay ang isiping hindi niya kayang ipaliwanag sa mosmos na isipan ng kanyang anak ang totoo. Hindi niya kaya dahil baka biglang lalayo ang kalooban nito sa kanya pagsasabihin niya na ang buong katotohanan rito. At natatakot siyang dahil sa katotohanan yon ay baka luyuan siya nito pagdating ng panahon na nasa tamang edad na ito. Natatakot siya. Kaya gumawa na lang siya ng kwento noon pa man na nagtatrabaho sa malayo ang daddy nito. Kaya hindi ito makauwi sa kanila o maka-attend ng mga birthdays nitong nagdaan. Naniwala naman agad ang pasit niyang anak. Pero ngayon parang mahihirapan na siya doon dahil talagang hinahanap na nito ang ama. At yun ang bagay na mas lalong nagpapagulo sa puso't isipan ni Emily ng mga sandaling yun. Ngunit ganun pa man ay pinilit na lang niya ang sariling magpakatatag bago pa simpleng pinahira ng mga luha sa kanyang mga mata at saka nagpaskil ng isang pilit ng ngiti sa kanyang mga labi. Bago kumalas mula sa pagkakayakap sa anak at pagkaway sa magot rito. Oo, sige anak. Kung yan ang gusto mo, sige. Pupunta tayong Hong Kong pag nakaluwag-luwag na si mami. Nandun kasi... Nandun kasi nagtatrabaho ang daddy mo eh. Aniyat na patikim ng sunod-sunod dahil sa kaasiwaan ng pagsisinungaling niya ulit sa kanyang anak. Nakita naman ni Emily na hindi agad natuwa si Lily sa kanya sinabi. Pagkaway nagsalitang muli ang paslit. Pag nakaluwag-luwag na po, e paano po pag sa susunod na taon ka po makakaluwag-luwag, mami? E di ibig sabihin po sa susunod na taon pa po kami magkikita ni daddy, mami? Pero mami, gusto ko na po kasi talaga makita si daddy eh. May mapait na ngiti sa mga labing wika nito at mabilis na pinahira ng mga namumuong luha sa mga mata nito bago yumuko roon. Upang siguro hindi niya makita na umiiyak ito. Kaya na may pabuntong hiningang niyakap niya ulit ang anak upang pakalmahin na ito bago nagsalita sa mahinang boses. Sige anak, huwag kang mag-alala. Gagawin ni mami ang lahat upang mapadali ang pagpunta natin sa daddy mo, ha? Pupuntahan natin siya sa lalong madaling panahon, okay? Agad namang nagliwanag ang magandang mukha ng kanyang anak at nagniningning agad ang mga matang nagsalita. Talaga po, mami? Gagawin niyo po yon? Promise po? Mabilis na tumangutangu naman agad si Emily na tila excited na tanong ng anak bago nakangiti nagsalita. Yes anak, pangako ni mommy yan. Pangako. Wika ni Emily kahit naramdam niya ang matinding pagpiga ng puso niya sa sinabi ng mga naninigurong tanong ng anak niyang si Lily sa kanya. Sabay naisip niya na pupunta lang sila doon sa Hong Kong. Tapos pupuntahan nila ang company ng kaibigan niya doon at kunwari ay tatanungin niya at magpapanggap ito bilang boss ng daddy ni Lily.
Tapos, sasabihin ito sa harap ng bata mismo na hindi ito papayag na istorbuhan nila sa trabaho ang daddy ng bata. At sa mother time na lang magkikita ang mga ito pag hindi na busy. At pagkatapos ay ipapasyal niya na ito sa Disneyland kung saan naroon ang mga favorite Disney princess nito para mawala ang lungkot nito roon. Sisiguraduhin niyang mag-i-enjoy roon ang bata at saglit na mawawala ang atensyon nito mula sa daddy nito. Pagkatapos ay uuwi na sila sa Pilipinas at sasabihin na lang niya rito na saka na lang sila babalik doon pag hindi na busy ang daddy nito. At naisip pa ni Emily na siguro na may maiintindihan na siya ng anak dahil at least pinagbigyan niya ng gusto nito. Napabuntong hininga na lamang si Emily sa tinahak ng kanyang isipan at tula lang napatingin sa kawalan dahil sa sumunod na naisip niya. At yon ay ang saan siya hahanap ng pera upang makapunta sila sa lugar na sinabi niya sa anak niya. Samantala, tahimik na tinatahak ni Alex ang daan patungo sa kanyang office ng umagang yon. At kahit binabati naman siya ng lahat ng mga empleyado niya sa araw na yon, ay hindi niya ulit magawang batiin ang mga ito pabalik na katulad ng nakasanayan niya at nakasanayan ng mga ito. Malaki kasi talaga ang problema niya. At hindi lang iyon dahil sa kumpanya, kundi dahil na rin iyon sa mga makukulit at demanding ng mga magulang niya na pag hindi niya sundin ang mga gusto ay magtatampo na sa kanya at sasabihin hindi niya mahal ang mga ito. Nais na lamang tuloy mapailing roon ni Alex. Ngunit pinigilan na lamang niya ang sarili at pumasok na lamang sa kanyang opisina ng umagang yon. At kagaya ng usual na nangyayari tuwing umaga sa loob ng opisina niya, ay naroon na at naghihintay na sa kanya ang kanyang smart na sekretarya na si Emily. "Good morning, sir. Nagawa ko na po yung mga ipinapagawa niyo sa akin kagabi, sir. Nariyan na po sa ibabaw ng office table ninyo. Pati na rin ang pinapa-format niyo sa akin na data. They're all set, sir." Nakangiting wika ni Emily na naging dahilan upang mas ma-emphasize ang cute ng mga dimple nito sa magkabilang pisngi. Nahawa na rin tuloy siya sa ngiti nitong yon dahil mabilis na napangiti na rin siya ng bahagya rito at napatangupan ng bahagya. Pagkuway nagsalita. "Good. That's good, Emily. Pero meron ka pa yatang hindi na ipe-prepare sa office table ko ngayong umaga." Seryosong wika ni Alex habang tinutungo ang kanyang office table at umupo sa recliner chair niya. Pagkuway tiningnan niya ito at nakita niya marahan itong napakamot sa leeg nito bago nagsalita. Sir, naubusan na po pala tayo ng stock sa paborito mong kape, kaya hindi kita natimplahan agad pagdating ko dito kanina. Kaya naisip ko na lang po na bilhan ka na lang po ng favorite ninyong kape. Kaso bago pa lang po ako natapos sa pag-prepare ko ng mga papeles sa table ninyo po at nang akmang lalabas na ako para bumili po ng kape ninyo, nagkataon na pumasok na po kayo kaya ngayon pa lang po ako aalis para bumili nun, sir." Paliwanag pa ni Emily kay Alex na agad nagpatawa kay Alex ng mahina. Sabay marahang napailing-iling doon. Pagkuway nagsalita na ang binatang CEO. "Ikaw talaga, Emily, minsan talaga mapapaisip ako kung secretary ba talaga kita o maid. O di kaya sugar mommy ko. Trabaho mo minsan ay pagtimpla ko ng kape. But not to the point na gagamitin mong sarili mong pera para maipagtimpla mo ko ng kape na paborito ko. Tapos ikaw pa mismo ang bibili. Napaka down to earth mo talaga masyado. But anyways, just forget about the coffee for now. Yung driver ko na lang uutusan kong bumili nun mamaya. For now, magpa-deliver na lang tayo ng iced coffee. My treat." Napakurap-kurap naman agad si Emily bago sumagot. "Ala, sige sir. Thank you po. Pero maagang-maaga pa sir, mag-iced coffee ka?" Nagkibit-balikat naman agad si Alex sa tanong ng kanyang maganda at mabait na sekretary bago sumagot. "Mainit kasi ang ulo ko. Gusto ko magpalamig ng ulo kahit kaunti. Nakaka-relax kasi yon." Isang marahang tangmo naman ang isinagot ni Emily sa kanya bilang pagsang-ayon sa kanyang sinabi bago nagpaalam nang pumunta sa working area nito sa kanyang unahan. Kaya sumang-ayon din agad si Alex rito bago inutusan ng kanyang driver sa baba ng kumpanya na mag-order na ng kape sa Starbucks para sa kanilang dalawa ni Emily. Pagkuway lihim na sinulya pa ni Alex si Emily roon. Sa totoo lang kasi ay masasabing magaan ang loob nilang dalawa sa isa't isa sa tatlong taon na pagsasama nila sa loob ng kanyang opisina bilang mag-amo. Hindi siya kailanman nakaramdam ng pagkaasiwa rito pagkasama niya ito. Hindi kasi ito tulad ng ibang babae na nakasalamuhan niya ng maarte at suplada. Dahil napakataliwa sa mga ugaling yon ang ugali ni Emily. Napaka down to earth nito, mabait,
Mahinhin at sumasabay rin sa mga biro niya minsan pag nag-uusap sila sa mga bagay-bagay. Kaya minsan na hindi niya maiwasang isipin na pareho ito ng ugali sa babaeng nakilala niya noon, maraming taon nang nakalilipas. Nang matapos may nangyari sa kanila ay iniwan na lamang siya bigla at hindi na nagpakita pa sa kanila ulit. Parehong-parehong ugali ng mga ito. Kaya lang, ang babaeng iyon ay mukhang sanay sa inuman o sanay sa nightlife. Samantalang si Emily ay hindi. Dahil sa 3 taon na pagtatrabaho nito sa kanyang kumpanya, ay lagi niyang naririnig mula sa mga empleyado niya na hindi raw talaga sumasabay si Emily sa mga ito pag may plano raw ang mga ito minsan na mag-bar hopping pagkatapos ng nakaka-stress na trabaho. Siya rin mismo ay napansin yun kay Emily. Kaya lubos ang paghanga niya rito dahil sa ganong personalidad nito noon pa man. Kaya lang may mga pagkakataon minsan na pag nag-uusap silang dalawa at pinag-uusapan na nila ang personal na buhay nito ay tila hindi na ito komportable roon. Kaya si Alex na mismo ang nag-change topic para kay Emily. Alam niya may iniiwasan itong topic. At naisip ni Alex na siguro ay nasaktan na ito ng isang lalaki kaya tila ilapit itong pag-uusapan nilang personal na buhay nito. At dahil doon ay hindi naiwasang makaramdam ng awa si Alex para kay Emily. Dahil sa totoo lang ay tinuring niya na itong kaibigan. Nasasabihan niya kasi ito ng mga problema niya na talagang hindi niya nakaya pang sarilinin. Tapos pinapayuhan siya nito kaya gumagaana ng paunti-unti ang nagpapabigat sa dibdib ng binata. Napangiti tuloy si Alex sa naisip habang nakatingin kay Emily na seryosong nagtatype sa keyboard ng computer nito. Pagkuway natigilan si Alex bigla at naisip niya, oo nga pala, bakit kaya hindi na lang si Emily ang gawin kong solusyon sa personal na problema ang kinakaharap ko ngayon? Baka matulungan niya ulit ako. Baka papayag siya. Kesa naman doon pa ako magpatulong sa ibang babae na hindi ko pa lubos na kilala. Matiim na napatitig ang gwapong binata kay Emily habang iniisip ang mga yon. Pagkaway nagpatuloy ang malalim na pag-iisip niya habang nakatukod ang isang siko niya sa ibabaw ng kanyang office table at nilalaro ng marahan ang kanyang hintuturo at hindalaking daliri ang kanyang pangibabang labi. At ang wika niya ulit sa isipan ay, bakit hindi? Emily's perfect for that role. At isa pa, matalino siya. Kaya paniguradong isang sabi ko lang sa kanya na ito at yan dapat ang gawin niya ay paniguradong masasaulo niya agad. So why look for a woman to accompany me there and meet my parents? If I can just simply ask for Emily's help and just give her a huge reward for taking the risk of helping her poor boss. At nang maisip iyan lahat ni Alex ay unti-unting sumilay ang isang simpatikong ngiti sa kanyang mga mapupula at maninipis na mga labi. Bago tumikim roon at tinawag na si Emily. Emily, tawag ni Alex rito at medyo niluwagan ang kanyang necktie sa mga sandaling yon bago sumandal sa sandalan ng kanyang recliner. Nakita naman agad ni Alex na napatingin agad si Emily sa kanya at inayos ang salamin sa mga mata nito bago inosente ang mga matang tumingin sa kanya at saka sumagot. Yes po sir, may kailangan po kayo? At sukat sa sinabi nito ay mas lalong napangiti si Alex bago sumagot sa tanong ng kanyang sekretarya. Actually, yes. Pwede ba kitang makausap saglit? Because, Emily, this is a matter of life and death situation for me. At ito rin ang rason kung bakit kahit okay ng problema ng kumpanya kanina lang, ay nagkakaproblema ulit ako. So please, tulungan mo ako. Maawa ka naman sa boss mo. Nakikiusap ang tingin ng abuhing mga mata ni Alex nang sabihin iyon kay Emily. Napakurap-kurap naman agad si Emily nang sabihin niyang mga katagang iyon. Pagkuway kitang-kita niya sa magandang mukha nito ang pag-aalala sa kanyang mga sinabi bago marahang tumayo at nilapitan siya. Ano po yung problema niyong yan, sir? Baka po makatulong ako. Wika agad ni Emily na kaagad na nagpabango ng malaking pag-asa sa puso ni Alex ng mga sandaling iyon. Timing naman na tumawag ng driver niya at sinabing naroon na ang order niyang mga kape. Kaya nung makaalis na ang driver ni Alex ay tinignan niya ulit si Emily at nagsalita. Here, inom ka muna ng iced coffee mo dahil baka uminit agad ang ulo mo sa sasabihin ko. Uwi ka agad ng binata at ibinigay rito ang isang kape roon. Kaya tila nanunukat ang mga matang marahang kinuha naman ni Emily iyon mula sa kamay niya. Pag-uway humigop ito ng kaunti bago nagsalita. Ano po ba yun, sir? Kaya may ngiti sa mga labing agad sumagot si Alex dito. Magpanggap ka bilang fiancé ko.
At sa sinabi niya ni Alex, ay agad na iubo ni Emily ng sunod-sunod ang kaping hinihigop nito. Kaya naman natatawa ng mahina na inabutan niya agad ito ng tubig at tissue bago nagsalitang tatawa-tawa ng mahina. Gulat na gulat ah. Agad namang sumagot si Emily sa kanya matapos uminom ng tubig at ngayon nagpupunas na ng bibig gamit ang tissue. Diyos ko sir, sino ba namang hindi kasi ang hindi magugulat sa sinabi ninyo? Isipin niyo nga, nakakagulat na nga siguro na sabihin mo ako na magpanggap akong girlfriend mo. Fiancé pa kaya? Bakit po pala gusto mong magpanggap ako bilang fiancé mo, sir? Pwede ko po bang malaman? Namumulang mga pising tanong nito sa kanya. Kaya naaaliw na nangingiti ng pilyo na tumugon rin agad si Alex kay Emily. But of course, Emily, so here's the reason. As you can see, babaero ang amo mo. 3 taon mo na akong nakikita na papalit-palit ang mga babae. Kaya natatakot ang mga magulang ko na baka raw sa dami ng mga babae ko, mapikot ako mapunta sa babaeng hindi nila gusto. They want a prim and proper woman for me. At dahil hinahanapan na nila ako ng babaeng kilala nila na prim and proper daw na makakadate ko for 5 days sa family gathering namin sa London, naisip ko na maghanap na lang ako ng babaeng makakapagkunwaring matino sa harap nila mom and dad at ipakilala ko bilang fiancé ko. At kunwari, matagal na kaming nagkakilala kung kaya't hindi na ako napapabalitang may bagong babae na naman for almost a month. Kahit ang totoo ay busy lang talaga ako sa problema ng kumpanya sa nakalipas ng mga araw at linggo. So that's it. And because of that, dahil pinipressure nila ako at parang sineship sa prim and proper na anak ng kasosyo nila sa isa nilang negosyo, kaya maghahanap na lang ako ng babaeng kayang magpanggap na prim and proper sa harap ng parents ko. Instead of agreeing na makipag-date ako sa babaeng hindi ko pa kilala. And worse, who knows, she's not my cup of tea, right? And when I didn't mean to stare at you earlier, I thought for a moment, you are the perfect person for the job. Kasi hindi mo na kailangang mag-acting na prim and proper kang babae kasi totoong prim and proper ka naman talaga. Kaya makakapag-focus ako doon na ipakita sa kanila kung gaano kita kamahal kunwari at na love at first sight talaga ako sa'yo. But anyways, 3 weeks from now pa naman ang family gathering namin sa London. So you have several days to prepare yourself for that. Hindi na rin sila magdududa kung bakit ang bilis ng pangyayari at naging fiancé kita agad. Kasi may 3 weeks na lumipas from this day kung kailan pinipressure na nila akong magsettle sa isang matinong girlfriend daw. Then, why not dumiretso na lang ako sa isang matinong fiancé? Para hindi na nila ako ipapartner sa kung sino-sino na para bang teenager pa lang ako. At higit sa lahat, para hindi na nila ako kulitin. Am I right, Emily? Hindi agad makaapuhap ng isasagot si Emily bagkos ay kumurap-kurap lang ito sa mukha niya ng ilang segundo ng mga sandaling yon. Tila ba pinag-iisipan nito ang bawat salitang binitawan niya? At higit sa lahat, tila dinadigest pa nito nang tama ang mga salitang binitawan niya. Naaliw tuloy ng lihim na pinagmamasda ni Alex ang inosente at maamong mukha ng kanyang sekretarya. Para kasing gulat na gulat ito sa mga sinasabi niya dito. Pagkuway nakita na nang bumukas sarado na ang bibig nito at kibit palikat na nagsalita. Hindi ko po alam ang isasagot ko po sa sinasabi niyo po, sir. Wika ni Emily at nakita ni Alex na lumunok pa ito pagkasabi noon. Kaya na may bumuntong hininga siya. Alam naman niyang hindi magiging madali iyon na nakakagulat nga ang kanyang sinabi. Kaya sumeryoso na ang kanyang mukha habang nakatitig rito sabay nagsalita. Emily, masyado ba kitang nagulat sa sinabi ko? Muling napakurap-kurap si Emily bago nagawang sumagot sa kanya. Sa totoo lang po, nakakagulat po talaga pero huwag ka pong mag-alala, tutulungan ko po kayo. At sukat sa mga huling salitang binitawan ni Emily ay agad umaliwala sa mukha ni Alex sa mga sandaling yon. Pagkuway nagsalita siya. Talaga? Tutulungan mo ako? Agad namang tumangutang ho ito ng marahan at sumagot. Oo po sir, kaya lang po masyado po yatang matagal ang 5 days para umabsent po ako. Tila nahihiyang wika pa ni Emily at yumuko. Si Alex naman ng mga sandaling yon ay nais mapangiti. Hindi niya kasi mapigilan ang sariling maaliw sa sinabi ni Emily. Dedicated talaga ito sa trabaho nito. At ni minsan ay hindi ito umabsent sa trabaho. Mawawala lang to sa loob ng opisina niya pag mag-day off lang talaga.
Minsan nga hindi na ito nagde-day off, na para bang nasasayangan talaga siya sa mga araw na wala itong trabaho. Kaya naiintindihan niya si Emily kung bakit nito nasabi iyon. At dahil doon ay mangiti sa mga labing tinapik niya ng marahan ang balikat nito. Kaya napaangat agad ito ng tingin sa kanya ng marahan. Pagkaway nagsalita ng binatang CEO. Emily, gusto ko lang sabihin sa'yo na hindi mo na kailangang mag-alala sa 5 araw na pagtulong mo sa akin dun sa London. Dahil bayad ang araw-araw mo doon kasama ko. Parang nagtatrabaho ka pa rin habang nag-enjoy doon. And aside from that, I'll give you a huge amount as a reward for helping me. That amount that I'm talking about is 10 million pesos, Emily. At sa sinabing yun ni Alex sa isang malakas na singap ang narinig niya mula rito, kasabay ng panlalaki ng mga mata nito, pagkaway nagsalita. 10 million po? Nakangiting tumangutangu naman agad si Alex at sumagot. Yes, Emily. You heard me right. 10 million ang ibibigay kong reward sa'yo. Dahil hindi biro ang gagawin mong pagpapanggap bilang fiancé ko doon for 5 days. Kasi syempre, kailangan ko ring hawakan ang kamay mo doon. But don't worry, that will only happen when we're in front of them to make our show more convincing. And don't worry, dahil hanggang hawak lang sa kamay ang gagawin ko sa'yo doon, hindi nalalagpas pa. Sinisigurado ko yan sa'yo. So, are we okay now? Can we proceed to the next step to make our show excellently more convincing? May matipid na ngiti sa mga labing marahang tumangutangu naman agad si Emily, kaya napatangu na rin si Alex bago nagsalita. Good! Now the next step is the way you dress. You have to be classy when we get there, Emily. Marami akong mga relatives doon na mga mapangmata at mga mapanghusga, at ayokong gaganonin ka nila doon. So in order for you to achieve that classy outfit, mag-hire ako ngayon ng 2 professional na tuturuan ka kung paano maging classy sa pananalita at pananamit, while maintaining your prim and proper personality, of course. So starting tomorrow night, after work, magte-training ka na. At ngayon din mismo, ibinibigay ko na agad sa'yo ang reward mo. Nakangiting wika ni Alex at pumirma na sa check-in niya roon bago ibigay rito. May mga namumuong luha naman agad sa mga mata ni Emily nang tanggapin ito ang check-in mula sa kamay niya. Bagay na naging dahilan upang matigilan si Alex roon. At naisip agad niya kung bakit ba umiiyak si Emily sa mga sandaling yon habang nakatingin sa check-in na nasa kamay nito. Okay lang naman maging masaya, pero bakit umiiyak ito? Luha ba iyan ang labis-labis na kaligayahan? Napaisip naman lalo si Alex roon at naisip niyang baka nga yun ang dahilan na sobrang saya ni Emily dahil nagkaroon na ito ng napakalaking pera. At napakasaya ni Alex dahil kita niyang nasihan talaga ito ng sobra-sobra sa ginawa niya. At hindi nga siya nagkamali sa naisip niya dahil nakumpirma niya iyon ang humikbing nagsasalita ito roon. Sir Alex, maraming salamat po. Hindi mo po alam kung gaano po malaking tulong itong binigay niyo po sa akin ngayon. Sobrang malaking tulong po nito sa akin. Kaya bilang ganti ko po sa tulong ninyong to, ay gagawin ko po ang lahat upang hindi po tayo mabuking ng parents mo doon. Gagawin ko po ang best ko sa pag-acting para po sa inyo, sir. Nakangiting wika nito habang humihikbi pa rin doon ang mahina. Kaya naman natatawang kumuha siya roon ng ilang sheet ng tissue at ibinigay yon dito na inabot naman ito at saka nagsalita. Salamat po, sir. Anito at namumulang mga ilong at mga pisngeng pinunasan na nito ng marahan ng mga luha mula sa mga mata nito at sa mga pisngi nito. Pagkaway nagsalita na si Alex. You're always welcome. So anyways, since sinabi mo na sa akin na gagawin mo ang best mo sa pag-acting para sa akin, then why not show me now a glimpse of your acting skill? Agad naman itong napakurap-kurap sa kanyang sinabi bago nagsalita. Po? Paano? At sukat sa inosenteng tanong nitong iyon ay agad na pangiti na makahulugan si Alex bago sumagot. I love you, Emily. At pagkasabi no ni Alex ay tila ba may biglang sumipa sa loob ng dibdib niya ng mga sandaling iyon. Nais tuloy mapakunot noo ang binata. Ngunit agad niyang pinalis ang nararamdaman niyang iyon, tsaka patikim na ito noon ang buong atensyon niya sa gulat na reaksyon ni Emily ng mga sandaling iyon habang nakatitig din sa mukha niya. At ang buong akala niya ay iiwasan kaagad nito ang matiim na titig niya rito, na hindi nito kakayanin ng mga titig niyang yon, na maaasiwa kaagad ito
dahil sa sinabi niya rito. Ngunit mali pala siya dahil nakita niya kung paanong unti-unting sumilay ang isang maganda at masuyong ngiti sa mga labi nito bago mahinang sumagot roon. I love you more, Alex. Lihim na nahigit naman agad ni Alex ang kanyang hininga nang marinig ang mga salitang yon mula kay Emily. Dahil para talagang totoo ang sinasabi nitong yon, lalo na ang iba pang sinabi nito pagkatapos. Yes, Alex. I love you more than you love me. I love you more than my life. I love you more than anything else in this world. And most of all, I love you more than my pride. Unang kita ko pa lang sa'yo, napahanga mo na ako. Because you're not just about the looks. You're so much more. And I see my future with you. At ngayon ko lang to sasabihin sa'yo. Pero sobra mo ako napahanga sa mga matatamis sa totoong ngiti mo. Nakakataba ng puso kasi sabi mo ako lang ang iningitian mo ng ganyan. Kaya sana nga'y totoo kasi pag hindi, talagang masasaktan ako kasi Alex, ikaw lang ang lalaking nagparamdam sa akin na mahalaga ako. Nakarapat dapat din akong mahalin at bigyan ng atensyon ng mga tao. Na kahit ganito lang ako kasimple kumpara sa mga babaeng dumaan sa buhay mo, ay minahal mo pa rin ako ng totoo. Pinaramdam mo sa akin na kamahal-mahal rin ako. Nakarespe-respeto. Nagsimula tayo bilang magkaibigan. Pero hindi ko sukat akalain na habang kasama kita, ay mahuhulog na pala ako sa'yo ng dahan-dahan. Akala ko nga nung una na isang normal lang na paghanga pa rin ang nararamdaman ko para sa'yo. Pero mali pala ako. Lumalim na pala nang hindi ko namamalayan habang kasama kita at kausap kita sa mga bagay-bagay dito sa mundo. Pero mas di ko sukat akalain na pareho na pala tayo ng nararamdaman para sa isa't isa. Nang matapang mong sinabi sa akin ng tunay na nararamdaman mo. Kaya salamat dahil dumating ka sa buhay ko. Salamat dahil may isang ikaw na nag-i-exist pa sa mundo. At higit sa lahat, salamat sa Panginoon dahil ginawa ka niya para iparealize sa akin na karapat dapat din pala akong mahalin at intindihin. At ikaw ang ginawa niyang instrumento para doon. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Alex. Minahal mo ako ng totoo. Kaya mamahalin din kita ng buong puso ko. Ikaw lang ang lalaking mamahalin at pagsisilbihan ko habang ako'y nabubuhay. Ipinapangako ko yan sa'yo. Ipinapangako ko yan. Mahina at mahabang wika ni Emily kay Alex habang hindi nilulubayan ang titig ang kanyang mga mata. Napalunok naman si Alex sa lahat ng mga narinig niya mula dito dahil parang totoo ang lahat ng sinabi nitong iyon. Kaya hindi niya namamalaya ng binata na bahagya na palang nakaawa ang bibig niya habang nakatitig kay Emily. Hanggang sa natauhan na lamang siya nang maramdaman niyang marahan itong tinapik ang ibabang braso niya at tila nahihiyang nagtanong sa kanya. Okay na po ba yung acting yun, sir? Pasado na po ba kung yun ang sasabihin ko sa'yo sa harap ng parents mo soon in case of emergency? Napangiti naman agad si Alex sa tanong ni Emily at mabilis na tumangut ako at saka natatawang sumagot. Jeez, Emily. You actually nailed it. That's good. That's exactly what I want to hear from you. Pag nasa harap na natin sila mom and dad over dinner on our first night there, let's put all our best effort for the show soon, okay? Nakangiting wika ni Alex at kumindot rito. Namula naman agad ang mga pisngi nito sabay sabing, okay po sir, fighting. Mas lalong napangiti naman si Alex sa sinabi ni Emily, ngunit sumagot rin naman rito ng fighting. Wika ng binatang CEO at bahagyang itinaas ang isang medyo nakakuyom na kamao gaya ng ginagawa nito ng bigkasin niya ang salitang yon. Pagkuha ay nagkatawa na ng mahinang sabay na nilang ininom ang kanilang malamig na kape sa mga sandaling yon. At habang abala si Emily sa pag-inom ng kape nito, ay hindi naman napigilang mapatitig ni Alex sa magandang mukha ng kanyang sekretarya habang tila tuksong umaalingaw-ngaw sa isipan niya ang sinabi nito kanina. Yes, Alex. I love you more than you love me. I love you more than my life. I love you more than anything else in this world. And most of all, I love you more than my pride. Unang kita ko pa lang sa'yo na pahanga mo na ako. Because you're not just about the looks. You're so much more. I see my future with you. Ang mga linyang yon, hindi niya alam pero napangiti siya ng dahil doon. At naisip niya na marahil ay dahil naaaliw lang siya sa sinabi nito.
Pero hindi niya maiwasang isipin na baka may lalaki na talaga itong nasabihan ng mga ganoon-on. Dahil parang may pinaghuhugutan talaga ang mga sinasabi nito. Parang ramdam na binata ang bawat salita nitong yon. Kaya hindi niya maiwasang isipin na baka nasaktan na talaga nito ng isang lalaki noon, kaya gano'n na lamang ang tila pagiging asiwa nito pag pinag-uusapan ng personal na buhay nito. Kaya naisip ni Alex na kung totoo ngang hinala niya, ay susubukan niyang ipa-open up iyon sa mga bagay na nagpapabigat sa loob ng dibdib nito bilang kapalit sa walang pag-aatubiling pagsang-ayon nito agad sa pakiusap niya. Para kasi kay Alex ay hindi kailanman matutumbasan ng pera ang utang na loob ng isang tao. Kahit 10 milyon pa ang ibinigay niya rito, tutulungan niya rin ito na gumaan ng tila nagpapabigat sa dibdib nito noon pa man. At gagawin niya ni Alex sa 5 araw na magsasama sila ni Emily sa London. Kaya nang iisipin na lamang niya ang mga sandaling yon na sana'y magtagumpay sila ni Emily sa pagpapanggap nila roon. Pero nararamdaman ni Alex na magtatagumpay talaga sila dahil matiwala siya sa katalinuhan ni Emily at sa acting skills nito. At sa naisip niya ngayon ay napangiti na lang tuloy nang mas matamis si Alex roon habang nakatingin pa rin sa maganda at inosenteng mukha nito. Anak, halika, may magandang balita si Mommy sa'yo. Excited na wika agad ni Emily sa kanyang anak matapos niya itong pupugin ng halik sa buong mukha nito at pagkatapos siya nitong salubungin ng halik sa pisngi at yakap ng gabi ngayon pagkarating niya galing trabaho. Tila na-excite din naman agad ang kanyang anak sa sinabing iyon ni Emily. Kaya ang sabi nito agad na makaupo na sila sa sofa ay, "Sige na po, Mommy. Ano po yung magandang balita na sasabihin niyo sa akin?" Napangiti naman agad ng maluwag si Emily sa tanong ng paslit at saka huminga ng malalim bago sumagot. "Lily, anak, may pera na si Mommy para pang travel natin sa Hong Kong. Mapupuntahan na natin ang daddy mo doon." At gaya ng inaasahan ni Emily ay agad na pasinghap ng malakas si Lily at namilog pa ng husto magagandang mga mata nito habang nakatitig sa kanyang mga mata ng mga sandaling yon. Pagkuway, umiyak na nagsalita na ito. "Talaga po, Mommy, talaga po! Hindi po kayo nagbibiro, Mommy!" Humihikbi na paniniguro nito sa inang si Emily. Kaya humapdi na rin ang sulok ng kanyang mga mata habang nakatitig sa sobrang nasisiyang ekspresyon ng magandang mukha ng anak habang umiiyak sa halatang nag-uumapaw na kaligayahan roon. Pagkaway tumangutang-unang marahan na sumagot si Emily sa tanong ng anak habang may mga luhang tumulo na rin sa kanyang mga mata ng mga sandaling yon. "Oo, anak. Totoo ang sinabi ni Mommy. Hindi ako nagbibiro. Kaya maghanda ka na, okay? Kasi pagkatapos ng 5 araw na business trip ni Mommy, for sure, next month mapupuntahan na natin ang daddy mo sa Hong Kong, okay?" Bigla namang humagulgol ang paslit sa kanyang sinabi at bigla siyang niyakap ng mahipit sa sobrang kaligayahan bago pahagulhol na sumagot sa kanya. "Opo, Mommy. Okay na okay po. Napasaya mo po akong lubos ngayon, Mommy. Sobrang napasaya mo po ako ngayon. Salamat po, Mommy." Tuloy-tuloy naman sa pagtulong mga luha ng mga mata ni Emily dahil sa kanyang mga narinig mula mismo sa bibig ng kanyang pinakamamahal na anak. At kahit na guilty siya dahil malalagay na paasahin na naman niya ito, ay iniisip na lang niya na at least mapapasaya niya ito sa isiping matutupad niya na ang hiling nito na sana'y mapuntahan na nito ang ama sa lugar na pinagtatrabahuhan nito. At naisip ni Emily na bahala na ang Diyos sa mga susunod pang mangyayari pagkatapos nilang pumunta roon. Kaya na may mahigpit na niyakap nito si Lily at nagsalita na mahina roon. "You're always welcome, anak. Salamat din sa pagdating mo sa buhay ko." Umiiyak na wika ni Emily at marangin na plus sa plus ang malambot at kulot na buhok nito. Pag-uwi, napatingin siya sa kawalan at nagpatuloy sa pagsasalita sa kanyang isipan. "Mahal na mahal kita, anak. Ikaw ang naging dahilan upang matuto akong lumaban sa agos ng buhay kahit na hindi ko na kaya. Ikaw ang dahilan kung bakit naging matatag ako sa paglipas ng maraming taon. Ikaw ang buhay at lakas ko, anak. At gagawin kong lahat upang mapasaya ka lang habang bata ka pa. At tanging hiling ko lang ngayon, anak, na sana hindi mo ako iiwan pag malaki ka na at pag malaman mo na ang lahat. At sa wakas ay maintindihan mo na ang sitwasyon natin to. Sana hindi mo ako huhusgahan. Dahil pag nangyari yon, mas gugustuhin ko na lang sigurong mamatay kaysa makita ko sa mga mata mo ang pandidiri sa akin. At kaysa marinig ko mismo mula sa mga labi mo na ikinakahiya mo ako bilang ina mo dahil sa nakaraan ko.
Kaya hiling ko lang sana eh, maintindihan mo ako anak, pagdating ng tamang panahon. Mahal na mahal ka ni mommy anak, at wala akong ibang gusto kundi makasama ka talaga at mabigyan ka ng masaganang buhay. Mahal na mahal kita anak ko. Nakapikit ng mariin na wika ni Emily sa kanyang isipan at napatingin sa malayo. Pagkaway naisip niya, napakabait talaga ng amo niyang si Sir Alex mula noon hanggang ngayon. Oo nga't babaero ito. Kaliwat kanan ng babae pero hindi nito dinadala sa kumpanya ang mga babae nito. At hindi nito hinahayaang may mga babae itong pupunta sa opisina niya. He is that professional. Nilalagay nito sa lugar ang buhay nito sa labas ng trabaho. Hindi nito sinasali ang personal na buhay nito sa trabaho nito. Ika nga nito noon. Ang trabaho ay trabaho. Hindi natin dapat salihan ang kawalanghiyaan ng paghahanap natin ng pera araw-araw upang tayo mabuhay. Ang ibig kong sabihin, pag nagtatrabaho ka, focus ka muna doon. Pag tapos ka na sa trabaho mo, then you can do whatever you want. Flirt all you want. Drink all you want. However, may mga trabaho rin na kailangan ng... sorry for the word. Landian. But you do get my point, don't you, Emily? At ito lang yun. Paghiwalayin ang trabaho sa mga unnecessary na bagay. Yun lang. Napangiti na lang si Emily nang maalala ang sinabi nitong iyon. At iyon ang dahilan kung bakit hangang-hanga siya kay Sir Alex niya noon pa man. Bukod doon ay magaling rin kasi itong magdala ng tauhan. Kaya umiiyak talaga ang mga empleyado nitong nagre-resign na napilitan lamang na mag-resign para sa mga emergency. At kahit siya ay ayaw niya rin umalis sa kumpanya nito dahil masasabi ni Emily na napakaswerte niya na dahil doon siya napadpad sa kumpanya ng Sir Alex niya na isa sa pinakamabait na boss na nakilala niya. Oo nga't may pagka-stricto ito minsan. Pero yun ay kung may mga empleyado itong nagpapaka-irresponsable minsan, tinutuwid nito ang mga co-worker niyang yun. Tulad din ang nangyari nung pinagsabihan nito ang isang empleyado nito na sunod-sunod na ang pagiging late pumasok araw-araw at parang may hangover pa kung pumasok. Kaya hindi na natiis iyon ni Sir Alex at pinagsabihan na ito. George, sa resume mo dati ang nilagay mo lagi kang on time or ahead of time sa pagpasok sa trabaho na hindi ka nalilate. Na responsible ka at alam mo ang dapat mo at hindi mo dapat gawin. But what's happening now is not the way I expect from you. Kabaliktaran yun. So what happened? May problema ka ba kaya ka naglalasing? Kung meron man sabihin mo sa akin at baka matulungan kitang lutasin yan. Seryosong wika ni Sir Alex niya na agad nagpailing ng sunod-sunod sa coworker niyang si George at nakayokong sumagot rito. Hindi po sir, wala po talaga akong problema sa totoo lang. Sadyang na-occupy lang ng utak ko ng mga bagong kaibigan, sir. At nawalan ako ng focus sa trabaho, kaya sorry, sir. Sorry po talaga. Mas sumeryoso naman lalo ang mukha ni Sir Alex sa sagot ni George at nagsalita. Then I suggest na matuto ka ng mag-focus ulit sa trabaho mo. Kasi hindi lahat ng kaibigan mo na yan na naging dahilan ng pagkaka-late mo this past few days at ang dahilan kung bakit may hangover ka lagi ay sasamahan ka sa mga worst days mo. Yung iba sa kanila, kasama mo lang sa kasiyahan, pero hindi sa kalungkutan. Kaya isipin mo na lang na pag nawalan ka ng trabaho dahil dyan sa pagka-responsable mo ngayon, nariyan ba sila para tulungan ka agad o pagaan man lang ang kalooban mo? Kaya mag-isip ka ng paulit-ulit, George, at maging responsable ka sa trabaho mo. Huwag mong hahayaan ang lahat ng pinaghirapan mo para malagay ka sa posisyon niya na gusto mo ay mawawala ng dahil lang sa ka-irresponsablehan mo ngayon. Hindi pwede yan, George. Kaya magbago ka na at magpakatino ka na ulit. Ibalik mo rin yung dating George na nag-apply sa kumpanya ko maraming taon ang nakaraan. Yung dating George na responsable at mapagkakatiwalaan. Pwede ba yon, George? At bilang sagot ay agad na patuloy mga luha ni George at mabilis na tumangot ang uroon bago nagsalita. Opo, Sir Alex. Maraming salamat po sa payo ninyo at sa chance ang ibinigay niyo po sa akin ngayon. Maraming salamat po, sir. Isang simple ngiti at tango lamang ang isinagot ng amo nilang si Sir Alex rito. Nagbalit ulit sa kasalukuyan ng diwa ni Emily matapos maalala ang eksenang iyon noon. Kaya wala talaga siyang masabi sa ugaling meron ng kanyang Sir Alex. Kasi sa totoo lang din, parang hindi mag-amo ang turingan nilang dalawa noon pa lang. Parang magkakaibigan lang na nagbe-brainstorming sa kung anong dapat gawin. Nagtutulungan. Kaya lubos ang respeto at pag-alang niya rito.
At kaya nga pumapayag siya agad sa mga pakiusap nito sa kanya, tulad na lamang kanina. Makaganti man lamang siya sa kabutihan nitong pinapakita at pinaparamdam sa kanya. At isa pa, kaya naman niyang gampanan ang role bilang fiancé nito kunwari. Tapos 5 araw lang yun at bayad pa ang araw niya noon. May reward pa itong ibinigay sa kanya agad na ayaw niya sanang tanggapin kanina. Kaso naaalala niya si Lily at ang plano nila. Kaya labog man sa loob niya ay tinanggap na lang niya. Malaking tulong na rin kasi iyon sa kanilang mag-ina. Kaya sobrang nagpapasalamat na lamang talaga si Emily kay Sir Alex niya sa kanyang isipan. At sisiguruduhin niya na mapapaniwala talaga niya ang mga magulang nito na fiancé nga siya nito at mahal na mahal niya ito. Nais niya tuloy matawa nang maalala niya ang tila pagkatulala nito sa kanya kanina habang nagpa-practice siya ng linya niya. Ngunit sa totoo lang, ang ibang mga linya yang yon ay galing talaga sa puso niya. Dahil ang ibang mga linyang yon ay ang mismong gusto niyang sabihin sa lalaking na kilala niya sa isang masquerade ball noon. At ang lalaking yon ang pinakaunang lalaking nagparamdam sa kanya na may karapatan din siyang galangin at magustuhan sa kabila ng pagiging nerd niya noong college pa lang siya. Pagkuha ay biglang umalingaw-ngaw sa kanyang isipan ng mga salitang sinabi ng lalaking yon sa kanya bago may nangyari sa kanila. Huwag mo nang tagalin ang maskara mo kung ganun. Hindi ko na lang din tatanggalin ang maskara ko. Kung naiilang ka na makipag-usap sa akin habang walang suot na maskara ay okay lang sa akin. At least you won't feel awkward. Wala naman akong pake kung maganda ka o hindi eh. Mas may pake ako sa personality mo. Enjoy akong kasama ka. Oo. Kaya lang, huwag kang masyadong magiinom at manigarilyo. Makakasira yan sa buhay mo. Mabilis naman na napangiti si Emily sa sinabi ng lalaki at nagsalita. Bakit ginagalang mo pa rin ako sa kabila ng nasaksihan mo kanina kung saan umiinom ako at naninigarilyo? Bakit tinulungan mo pa rin ako nung pinagtulungan mo akong bastusin ng ibang mga estudyanteng lalaki kanina? Nagkibit-balikat naman ito bago sumagot. Nakita kasi kita kanina bago ka nagwala sa pag-inom. Parang umiiyak ka sa isang tabi. Gusto sana kitang lapitan. Kaso ayun nga, umiinom ka na at naninigarilyo na. Tapos sumayaw ka na sa gitna. Pero agad na ako na-alarma nang makita kong nilapitan ka ng mga gagong yun at parang binabastos na. Kaya eto tayo ngayon at nag-uusap sa abandonadong building na to ng school kasi hinahanap na tayo ng sinuntok sa mukha. Nagkatawanan sila ng mahina dahil sa sinabing itong yun bago ito seryosong nagpatuloy. So yun na nga, nang makita kita kanina na parang umiiyak ka, alam ko na agad na tila may pinagdadaanan ka kaya hindi ka dapat binabastos. At ikaw naman, huwag ka na ulit mag-inom at sumayaw ng ganoon upang hindi ka mabastos. Naiintindihan mo ba? Hindi naman agad sumagot si Emily sa lalaki. Bagos ay tinitigan niya itong mabuti sa kabila ng pamumungay ng kanyang mga mata dahil sa kalasingan. Humahanga kasi siya rito dahil sa paraan ng pag-iisip nito. Napakalawak nito mag-isip. At dahil doon ay gusto niyang sumaludo rito. Hindi niya akalaing kahit estranghero pa ang lalaki sa kanya dahil hindi pa sila nagkakakilanlan sa isa't isa ay nagdulot na ito ng isang malaking impact sa kanya. Pagkaway natigilan si Emily na mapansin niyang tinititigan din pala siya nito ng matiim sa mga sandaling yon. Kumalabog biglang dibdib ni Emily habang nakatitig sa mga mata nito na nasa likod ng asul nitong maskara. Napalunok si Emily ng sunod-sunod. At marahil dahil sa matinding tama ng alak na lumukob sa buong sistema ni Emily ng mga oras na yon, dahil sa mga problema niya na nawala na siya ng pag-asang magkaroon pa ng solusyon, ay nawala na siya bigla ng kontrol sa kanyang sarili. At siya na mismo ang kumabig sa batok ng lalaki bago ito marahang hinalikan sa mga labi. Nahinto naman agad sa paglalakbay ang diwa ni Emily nang maalala niya ang nakaraan niyang yon, napilit niya ng binabaon sa limot. Ngunit hindi lang talaga siya magtagumpay hanggang sa kasalukuyan dahil sa anak niyang si Lily na laging tinatanong sa kanya kung sino ba daw ang ama niya at kung anong pangalan. Kaya lagi na lang niyang sinasabi na Denver ang pangalan ng daddy nito para hindi na ito mangulit pa sa kakatanong kung anong pangalan ng daddy nito na kahit siya ay hindi rin din naman alam sa totoo lang. Napabuntong hininga na lang si Emily sa tinatahak ng kanyang isip at pilit na isinasaksak na lang ulit sa kanyang utak si Sir Alex niya at ang pagsisimula ng training niya bukas. At dahil doon ay syaka pa lang siya nakuhang umiti roon bago bumuntong hininga ng malalim. Handa na siya sa training niya bukas. Handa na siyang gawin ang lahat upang matulungan ng boss niyang si Sir Alex.
Pero hindi rin maiwasan ang isipin ni Emily kung ano kaya mga kaganapan sa buhay niya nang amo si Alex habang magkasama sila sa loob ng 5 araw sa napakagandang lugar ng London. Pagkatapos ng 3 linggo, "Fasten your seatbelt, Emily. And remember not to call me Sir Alex there. Kaya ngayon pa lang, Alex na lang munang itawag mo sa akin." Wika ni Alex kay Emily habang sakay na sila sa private plane nito nang magsimula ng umandar yan pa itaas. Nasa isang folding couch sila nakaupo roon at magkatabi pa sila ng upuan nito. Kaya na may mariing nakatikom ang kanyang mga labi habang pilit na tiningnan nito ang kanyang katabi at marahang tumangutangu rito bago ipinikit muli ang mga mata. Naramdaman naman ni Emily na parang kumilos ito palapit sa kanya bago nagsalita. "What are you doing?" Lumunok naman agad si Emily ng sunod-sunod bago marahang dumilat at nangihinang sumagot. "Nakapikit, sir." Napakurap-kurap agad si Alex sa kanyang isinagot. Pagkuway, nagsalita agad ito. "Wait, don't tell me, nasusuka ka?" Ngunit hindi na nabigyan pa ng pagkakataon si Emily na sumagot rito dahil mabilis pa sa 4:00 na pasukan na siya sa dibdib nito. "Holy!" Yun lang ang katagang namutawi sa labi nito nang magkalat na sa suot nitong white long sleeve polo ang mga suka niya sa mga sandaling yon. Kaya natigil yata ang paghinga ni Emily ng mga oras na yon habang kinakabahang nakatingin sa nagkasalubong na makakapal na kilay nito. "Jesus, Emily, look what you did!" Reklamo ni Alex sa tonong kalmado pa rin naman at napabuntong hininga roon bago siya tinaasan ang kilay roon. Kaya namumula mga pisngeng mabilis na kinuha niya ang kanyang puting panyo sa kanyang pouch at mabilis ding pinunasan ang mga mabahong suka niya sa dibdib nito sabay apologetic na nagsalita. "Sorry, Sir Alex, sorry." Kagat labing paghingi niya ng pasensya sa binata, ngunit agad ding napahinto ng marahang pigilan nito ang kamay niya roon bago nagsalita. "Huwag na, magbibihis na lang ako sa CR. Dito ka lang, ha?" Wika nito at akmang tatayo na, ngunit maagap na nahawakan niya ng marahan ang kamay nito bago kagat pa rin ang pangibabang labi na mahinang nagsalita roon. Teka Alex, pwedeng sumama na lang ako sa'yo. Baka kasi mas lalo akong masukat, matakot kapag matatagalan ka sa CR eh." Ani at namumulang nagyuko ng ulo pagkatapos. Narinig naman ni Emily na agad natawa si Alex roon bago tumugon sa kanyang sinabi. Fine, let's go. Nanlalagit na ako rito sa mabahong suka mo, so let's go." Iiling-iling na wika nito habang tila walang pakialam sa pagkakasalikop ng mga kamay nilang dalawa sa mga sandaling iyon bago ito marahang tumayo na roon kasama siya. Tahimik na magkahawak kamay naman silang naglakad papunta sa CR ng malaking private plane nito, kaya hindi maiwasang makaramdam ng pagkailang si Emily ng dahil doon. Ramdam na ramdam niya kasi ang init ng palad ni Alex sa mga sandaling iyon. Idagdag pa ang nakakalulang amoy ng mabango at tila nangaakit na pandalaking perfume nito na nanonood sa ilong ni Emily sa mga oras na iyon habang katabi niya itong naglalakad roon. Pagkaway, napatingin siya rito nang mariin niyang tumawa. Bigla nang mahina roon at nagsalita. "Tahimik ka yata. Nasusuka ka pa rin ba o naiilang ka lang talaga dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay magkahawak ang kamay nating dalawa ngayon?" Sukat sa narinig ay napadiretso agad ng lakad si Emily at walang sabi-sabing inalis ang kamay niya mula sa pagkakahawak ng gwapong amo. Pagkuway, nagsalita ito. "Yun na nga, pasensya ka na Alexa." Ngunit nanlaki na bigla ang mga mata ni Emily nang maramdaman niyang ibinalik nito ang pagkakasalikop ng mga kamay nilang dalawa at nakangiting tinignan siya. "Huwag ka nang mailang, Emily. Isipin mo ang nagpa-practice na tayo ngayon. Alisin mo ng pagkailang sa puso mo at pag ganitong eksena natin, para pagkaharap na natin sila doon at bigla kong hahawakan ng kamay mo ng ganito, ay parang wala na lang sa'yo ang ganitong eksena sa pagitan nating dalawa. Naiintindihan mo ba ako, Emily?" Agad namang napatungo si Emily sa sinabi niyo ni Alex dahil kahit pagbalibalik na rin man ang mundo, may punto pa rin ito roon. Tama ito, dahil kung talagang gusto niyang magtagumpay sa misyon nila doon sa London simula ng araw na yon, ay dapat niyang sundin ang lahat ng sasabihin ni Alex. Nakita niya namang mas napangiti pa itong lalo dahil sa sagot niya. Pagkaway, nagsalita naman ito roon ang nasa harap na sila ng comfort room bago nagsalita ulit.
Good. Now wait for me here outside. Mabibihis lang ako sa loob. And if you'll ever get afraid again, just knock on the door. Understood? Malumanay na wika ni Alex kay Emily na naging dahilan upang umiti na siya rito ng matipid at tumango kahit ang totoo ay kinakabahan pa rin siya dahil baka biglang magka-turbulence at mahilo ulit siya. Pero naisip niya na syempre kailangan tatagan niya ng loob niya dahil baka isipin na ni Alex na nagiging OA na siya sa pinakaunang pagkakataon. Kaya naman nang makita niyang pumasok na ang gwapong amo sa loob ng CR ay napabuntong hininga siya roon at sumandal sa malamig na pader na nasa harap ng CR at dahan-dahang dumaustos pababa hanggang sa makaupo na siya sa malamig na sahig roon. Sa totoo lang kasi may trauma siya sa airplane dati. Hindi lang dahil sa nasusuka siya, kundi dahil may trauma siya. Nayakap na lang niya ang sarili ng mahigpit roon at pinigilan ang sariling huwag maiyak nang maramdaman niyang parang nagka-turbulence na roon. Kaya napapikit na siya ng mariin habang tumataas baba ang kanyang dibdib sa labi sa takot bago napatakip siya ng kanyang tenga at nagsimula ng impit na humikbi roon. Noon naman biglang bumukas ang pinto ng comfort room. Emily? Emily, what's wrong? Halatang nababahalang usisa ni Alex sa kanya at naramdaman agad niya mabilis sa paghawak nito sa kanyang magkabilang braso bago nag-aalalang nagtanong ulit sa kanya. Emily, ano nangyari sa'yo? Nasaktan ka ba? May masakit ba sa'yo, Emily? Ngunit hindi niya nagawang sagutin agad ang tanong ni Alex sa kanya, bagkos ay mas lalong nanginig ang kanyang buong katawan habang dahan-dahang nagtaas ang tingin dito. Pagkaway humagulhol na nagsalita siya sa nanginginig at takot na tono ng kanyang boses. Nagka-turbulence kasi kaya natakot ako agad. Nakakatakot kasi, sorry Alex, sorry. Nakakatakot lang kasi talaga, sorry. Paghagulgol na wika niya. Kinabahan kasi talaga siya, sobra. Ngunit hindi niya akalain na mas mapapahagulhol pa pala siya roon nang maramdaman niya ang biglang pagyakap sa kanya ng mahigpit ng mga sandaling yon. Yakap na tila pinapakalma siya. Yakap na tila gusto nitong sabihin sa kanya na naroon lang ito sa mga oras na yon para samahan siya. Shh, it's alright Emily, it's alright. No need to say sorry. Hindi matatawag na kasalanan ang natatakot na damdamin ng isang tao kaya umiyak ka lang ngayon. Sige lang, hanggang sa mawala na yung takot na nararamdaman mo ngayon at hanggang sa gumaan na yung pakiramdam mo, huwag kang mahiya sa akin. Hindi na ako iba sa'yo. At nang marinig yun lahat ni Emily mula kay Alex ay para bang nag-ibang tingin niya rito. Sa isang iglap ay parang hindi niya na nakita na amo niya si Alex ng mga sandaling yun, kundi nakikita niya na ito bilang isang lalaking nagmamalasakit sa kanya ng mga sandaling yun. At dahil doon ay nawala ng dahan-dahan ng pag-aalinlangan sa loob ng puso niya, naiyakapin din ito ng mahigpit. Kaya na may unti-unti na ring iniyakap sa likuran ni Alex ang dalawang braso niya rito bago ito dahan-dahang niyakap ng mahigpit. Pagkaway napapikit si Emily. Hindi niya akalaing hahantong sila sa ganoong eksena ng amo niyang si Alex na noon pa man ay hinahangaanan niya. At mas lalong hindi din niya akalaing gagaan nga ang pakiramdam niya ng mga oras na yon habang kayakap niya ito at habang nararamdaman niya ang marahang pagtapik nito sa kanyang likuran. Pagkaway napahinga na siya ng malalim ng sa wakas ay kumalma na nga siya roon at marahan ang kumalas mula sa mahigpit na yakap ni Alex sa kanya. Salamat Alex ha. Buong pusong pasasalamat na Emily sa binata at bahagyang umiti rito kahit na may luha pa sa kanyang mga mata. Ngumiti rin naman si Alex pabalik sa kanya at marahang inipit sa likod ng tenga niya ang kaunting hibla ng kanyang buhok na tumatabing sa mukha niya. Pagkaway nagsalita. Walang anuman. Nakangiti pa rin wika ni Alex sa kanya pagkaway napapitlag si Emily at mabilis na pakurap-kurap habang tila nagkabuhol-buhol na yata ang kanyang paghinga sa sandaling yon nang maramdaman niya ang marahang pagpahid ni Alex sa kanyang mga luha mula sa kanyang mga mata at seryoso nagsalita. Ano ba naman tong fiancé ko? Napakaiyakin pala. Tila nanunod yung wika pa ni Alex kay Emily na naging dahilan upang magpakawala siya ng isang mahinang tawa at nahihiyang ngiti rito bago sumingot roon at natatawang sumagot. Sorry naman po, fiancé ko. At pagkasabi niya noon ay sabay silang nagtawanan roon ng mahina. Pagkaway marahan na siya nitong pinatayo roon habang nakaalala ito sa kanya at magkahawak kamay na bumalik na sila sa pwesto nila kanina. At ang buong akala pa nga ni Emily, bibitawan na ni Alex ang kamay niya pag nakabalik na sila sa pagkakaupo roon. Pero nagkamali siya. Dahil hanggang sa makaupo sila ulit ay hawak-hawak pa rin ito ang kamay niya at nilalaro-laro iyon
habang may naaaliw ng ngiti sa mga labi nito, sabay tahimik na nakatingin sa malayo. Siya na may pumikit na lamang doon at inisip na lamang na hindi siya sumakay sa eroplano ng mga oras na yon upang hindi siya matakot at masukang muli. Emily, tawag pansin ni Alex sa kanyang pangalan, kaya marahan siyang napamulat at napatingin dito bago tumugon. Hmm? Tanging nasamit lamang ni Emily sa mga sandaling yon. Ayaw niya nang magsalita pa dahil baka masuka ulit siya. At ayaw niya nang madisgrasya ang kulay asul na long sleeve polo shirt nito dahil baka ito na mismo ang magtatapon sa kanya sa labas ng bentana bilang ganti sa pamimerwisya niya rito sa loob ng private plane nito. Ngunit biglang nahinto ang paglalakbay ng kanyang diwa saglit nang sa wakas ay marinig niya ulit itong magsalita sa kanyang tabi. Emily, your hands are shaking. Natatakot ka na naman ba? Hindi naman agad umimik si Emily sa tanong ni Alex dahil syempre nahihiya siya at baka kung ano na talagang isipin ni Alex sa kanya sa pagkakataong yon. Kaya na may imbes na tumango ay agad siyang umiling-iling roon bago ibinaling ang kanyang mukha sa tagiliran niya upang maitago rito ang takot na nararamdaman niya ng mga sandaling yon. Ngunit gano'n na lamang ang pagkislot niya nang maramdaman niyang marahan itong isinandal ang ulo niya sa balikat nito at pabulong na nagsalita. You're welcome, Emily. Matulog ka na. Gigisingin na lang kita mamaya pagdating natin sa London. Wika nito tumikim bago marahang isinandal rin ang ulo sa sandala ng upuang higaan na yon. At hindi alam ni Emily kung bakit pero namalaya na lang niya ang sariling na pangiti na matamis roon habang nakapikit. Parang bigla ay gusto niya nang yakapin ito ng mahigpit kahit pa nga ba may pagkasarkastiko ang dating ng unang sinabi nito na naging dahilan upang lihim siyang maaliw roon. Pagkuha'y napaisip siya. Sir Alex, huwag mo naman masyadong galingan sa pag-acting at pag-practice. Dahil baka maniwala na ako sa'yo nito. Mahirap na. Nais tuloy mapailing na wika ni Emily sa isipan at nais magpakawala ng isang malalim na buntong hininga. Pagkuha'y naisip niya na huwag naman sanang umabot sa punto na umasa na siya na sana maging totoo na lang ang pagkukunwari nilang dalawa. Dahil paniguradong siya ang magiging kawawa. Kaya mula sa mga sandaling yon ay pipigilan niya na ang sarili na mag-react ng labis sa tuwing magpapakita ito ng pagka-gentleman sa kanya. Dahil lagi niyang isasaksak sa isipan na practice lang iyon, kaya kailangan makisabay siya. Aalisin niya na sa puso niya ang nakakatakot na damdaming nais umalpas mula sa kaibuturan ng kanyang puso pag may ginagawa itong sobrang nakakapagpaligaya sa kanya ng lubos. Dahil parte lang iyon ang drama nito, kaya kailangan makisabay siya sa bawat ginagawa nito. At dahil doon ay bumuntong hininga na lamang si Emily at may ngiti sa mga labing tuluyan ang pumwesto roon sa balikat nito. Pagkuha ay nagsalita ng mahina sa inaantok na boses. Thank you, fiance. Ani at unti-unti nang kumalma bago dahan-dahang kinain na ng antok ang kanyang sistema. Kaya hindi niya na namalaya ng matamis na ngiti ni Alex roon bilang reaksyon sa sinabi niya. Are you sure na darating talaga dito si Alex ngayon, tita? Nakataas ang kilay na tanong ni Ashley sa kanyang tita Elizabeth sa mga sandaling yon habang nilalaro sa kanyang kamay ang wine glass na hawak. Nagkibit-balikat naman agad ang kanyang tita Elizabeth at may masayang ngiti sa mga labi na sumagot. Yes, Ashley, but don't worry, tumawag na siya sa akin kanina na baka medyo malate sila sa pagdating dahil medyo natagalan ang kanyang fiancé sa pagdating sa private plane niya. May importante raw kasi munang nilakad mag-isa bago nakarating doon. Bigla namang tila may sumabog sa pandinig ni Ashley dahil sa kanyang narinig mula sa tita niya. Pagkuway, lalong napataas ang kilay na nagtanong roon. Fiancé? My fiancé na agad si Alex kahit 3 weeks pa lang ang lumipas since you told him to find a girl na matino kung ayaw niya kayo na mismo ni titong maghahanap ng prim and proper na girl para sa kanya. Lihim na nag-alburuto ang damdaming wika ni Ashley sa tita niya. Ngunit bago pa makasagot ito ay uminsert na ang kanyang ina na nakataas din ang kilay na tumingin sa kanya. You know, Ashley, bago ka mag-react sa status ngayon ng pinsan mo, bakit hindi ka nalang maghanap ng lalaking matino din at siguradong para talaga sa'yo? Hindi kung sino-sino lang ang lalaking inaatupag mo. Sa lalaki, tulad ni Alex, okay lang siguro na kung sino-sino ang babaeng inaatupag. Kasi hindi naman niya napapabayaan ang mga negosyo niya. Lalo ng mga negosyo na pinaghirapang palaguin ng tita-tito mo mula pa noon. Alex can set aside outside happiness from his dedication to work hard for his businesses. Kumpara sa'yo na puro na lang panlalalaki ang inaatupag. Puro na lang bar hopping kasama ng mga pariwaraan na din sa buhay ng mga kaibigan mo.
at hindi mo na napagtutuunan ng pansin ang mga negosyo natin na pinaghirapang ipundar namin ang ama mo. Kasi puro ka na lang kaistupidahan. Hindi mo na inisip ang magiging damdamin namin ng iyong ama. Mabuti na lang at nariyan si Alex at paminsan-minsan ay nakaka-supervise din sa mga negosyo natin. Tinutulungan niya kami ng ama mo kahit busy rin siya sa sarili niyang mga negosyo. Dahil kung hindi, matagal na siguro tayong lumubog sa utang na dahil sa iyo. God, Ashley, wala ka na talagang ginawang matino. Mula pa noon hanggang ngayon. You couldn't even make us proud. Mabuti pa kay Alex, proud na proud kami ng ama mo. Kahit pamangkin lang namin siya. Compared to you na anak mismo namin. Pero puro kapalpakan lang at disappointment ang ibinibigay sa amin. And now, my gana ka pang ganyan-ganyanin ang pinsan mo? How could you? Saan ba hinuhugot ang kakapalan ng mukha mong yan para pagsalitaan ng ganyan ang pinsan mo? Tapos nakataas pa yung kilay mo na para talagang may karapatan kang gawin yan, milya-milya nga ang layo ninyo ni Alex sa isa't isa. Ang layo na nang narating niya. Samantalang ikaw, nariyan pa rin and still giving us disappointment. Babae ka pa naman. Tapos hindi ka matino. Nakakahiya ka. Mariin at mahabang litanya ng ina ni Ashley habang nasa sala sila ng mga sandaling yon. Ang dalaga na may parang biglang napako sa kinauupuan at parang nais nang maiyak roon dahil sa harap-harapang pangiinsulto nito sa kanya sa harap ng mga relatives niya at higit sa lahat sa harap ng mga magulang ni Alex. Malumanay na sinaway naman ito agad ng Tita Elizabeth niya. Pero mula ng mga sandaling yon ay natahimik na lang siya roon at biglang tumingin sa ibang direksyon habang nakatiimbagang na nagsalita sa kanyang isipan. Bisit ka talaga sa buhay ko, Alex. Mula noon hanggang ngayon, lagi ka na lang nilang ikinukumpara sa akin. Mas nararamdaman ko pang ang ikaw ang gusto nilang maging anak eh, kesa sa akin. Nakakaimbiyar na ka na talaga. Eh ano naman kasi kung mas matalino ka kumpara sa akin? Eh ano ngayon kung mas marami kang na-achieve mula pa ng mga bata pa tayo? Kabila ng pagkababaero mo? Nagsumikap naman ako ah. Naging cum laude naman ako nung college. Pero mas gusto talaga ni mommy na maging magna cum laude rin ako kagaya mo. Gusto nga rin nila na engineering din ang kunin kong kurso tulad mo eh. Pero ano magagawa ko kung hindi ko ramdam ang kursong yan at mas gusto ko yung HRM. Pero hindi sila proud sa kurso ko. Bakit ka pa kasi nag-i-exist sa mundo? Bakit ka pa kasi pinanganak? At bakit sa lahat ng tao sa mundo, sa'yo pa ako kinukumpara ng mga parents ko? Ikaw ang biggest insecurity ko, Alex. Dahil sa'yo, nawala na ako ng ganang ipursige ang gusto ko talagang marating sa buhay. Dahil sa'yo, napariwara na lang ako at hindi na nakapofocus sa pamamahala ng negosyo namin. Kasi what's the use kung lagi ka na lang nilang ikinukumpara sa akin? But this insecurity of mine won't last, Alex. Dahil gagawin kong lahat upang madisappoint din sila sa'yo. Tingnan lang natin kung sasaluduhan ka pa rin nila pagkatapos. I will make sure of that, dear cousin. I will make sure of that. Mariing wika ni Ashley sa isipan at nilagok lahat ng laman ng wine sa kanyang wine glass. Pagkaway na patingin na lang silang lahat sa giant main door ng mansyon ng tita at tito niya nang biglang may pumasok na dalawang panauhin mula roon sabay sabi. Sorry to keep you all waiting, everyone. Masiglat na kangiting ubod ng tamis na bungad agad ng pinsan niyang si Alex habang nakahawak ang kamay nito sa kasama nitong napakaganda at napakaputing babae na mas makinis pa yata ang balat sa kanya. Kaya bigla na lang pagsulak ng dugo sa kanyang ulo nang makita ng dalawa. Lalo na nung agad na dinumog ang mga ito roon ng yakap at kamustahan sa pangunguna ng mga magulang niya. Lalong-lalo na ang ina niya. Halatang masayang-masaya ito sa presensya ng pinakamamahal na pamangkin nito. Kaya mas lalong tumaas baba ang dibdib niya sa matinding inggit at galit para kay Alex sa mga sandaling yon. At dahil doon ay mabilis na tumingin na lamang siya sa ibang direksyon at nagtatagi sa mga bagang, napilit pinapakinggan ang kamustahan ng mga ito roon. Ash, kamusta? Biglang bati ni Alex sa kanya kaya napunta sa kanyang tingin ng mga tao. Pati ang mata ng babaeng kasama nito na fiancé raw nito ay napatitig sa kanya habang may ngiti sa mga labi nito roon. Ngiting agad na wala ng pagtaasan niya ito ng kilay at malamig na sumagot sa pagbati ni Alex sa kanya. I'm okay. I'm always okay. Wika ni Ashley at hindi na nag-abala pang tanungin rin ito kung kamusta na ito. Kumukulo ang dugo niya rito at hindi niya ugaling makipagplastikan sa mga tao. Kung ayaw niya sa isang tao, pinapakita niya talaga na ayaw niya yon. Kaya yun lagi ang pinapakita niya kay Alex.
Ang hindi niya lang maintindihan ay kung bakit nakikipagkaibigan pa rin ito sa kanya. At sa isip niya ay marahil nagbabait-baitan lang ito sa kanya para mas lalo siyang mainis rito at upang mas mahalin at hangaan pa ito ng mga tao sa paligid nila. At sa isip niya ay marahil nagbabait-baitan lang din ang fiancé nito ng mga sandaling yon. Pangiting-ngiti pa ito sa mga tao. Kaya mas lalong naiinit ang ulo ni Ashley dahil doon. Pero may gagawin siya upang makita talaga ang tunay na kulay ng babae. Nahihirapan kasi siyang ipakita ang tunay na ugali ni Alex kahit anong gawin niya. Kaya doon na lang niya gagawin iyon sa fiancé nito. Kaya nais tuloy mapangisi roon ni Ashley at sa naisip niya ay, "Hindi ako naniniwala mabait kang talagang babae ka. Kaya humanda ka sa gagawin ko sa'yo para maipakita natin ang tunay na kulay mo. At higit sa lahat, humanda ka rin. Dahil gagawin kong impyernong pananatili mo dito kasama yung bisit na pinsan ko." Wika ni Ashley sa isipan at lihim na napangiti na lamang nang makahulugan doon. "So, iha, paano nga pala kayo nagkakilala nitong uniko iho kong si Alex?" Halos mabulo na naman sa kinakain niya si Emily ng mga sandaling iyon nang bigla siyang tanungin ng gano'n ang magandang ina ni Alex. Kaya tumikim muna siya at nginitian ito ng matamis. Pabalik bago magalang na sumagot rito. Nagkakilala po kami sa isang restaurant 3 weeks ago. May problema po ako noon about sa work and then nakita niya pala akong umiiyak doon sa corner kaya nilapitan niya po ako. And then we talked. He gave me advices at pinagaan niya po ang loob ko. I never thought someone like him, a stranger like him to be exact, can actually sweep away my problem at work that time. Kaya magaan agad ang loob ko sa kanya. So that's where everything started. We started dating and knowing each other more. Until a few days passed, he confessed his feelings for me. So I did the same. And then a few days passed again, hiyaya niya na ako magpakasal. Kasi sabi niya baka maagaw paraw ako ng iba. Cheesy, right? But he got me there, so I said yes. Because truth is, ayoko rin maagaw siya ng iba. O mapunta siya sa iba. Kasi pakiramdam ko siya na talaga yung lalaking para sa akin. I just felt it. And I don't know why. But I just fell for him that fast. And he told me the same. Siguro ganun talaga kapag makakaramdam ka ng pagmamahal, ng tunay na pagmamahal. Malalaman mo na lang agad. Mararamdaman mo na lang agad. It doesn't even matter kung ilang days lang kayong nagkakalala o ilang oras o ilang minuto. Kasi pag dumating na yun sa puso mo, hindi mo na mapipigilan yon. Para sa iba nakakatakot, pero para sa akin, hindi. Lalo na't si Alex ang minahal ko at pinili ko. I don't expect him not to hurt in the future. Kasi kakambal talaga ng sakit ang pagmamahal. But I only expect him to just stay with me whatever bad days we will encounter in the future. Yan lang ang inaasahan ko sa kanya. Yan lang. Natahimik ang lahat matapos iyong sabihin lahat na Emily. Para bang tumago sa bawat puso ng isa't isang sinabi niya ngayon. Pati nga si Alex ay natahimik rin habang matiim siyang tinititigan sa mga mata niya. Tumitig rin naman siya pabalik rito habang may masuyong ngiti sa mga labi niya. Paggawa ay nakita niya na sa wakas, unti-unti sumilay na din ang isang napakatamis na ngiti sa mga labi nito bago nagsalita ng mahina roon. "I will always stay by your side, Emily. Whatever happens. I love you so much." Kaya na may mas lalong napangiti na matamis roon si Emily at ginamit na ang mga linyang ilang araw niya ng isinaulo para mas gawing kapani-paniwala ang eksena nilang iyon ni Alex sa harap ng mga magulang at kamag-anak nito. At ang sabi niyang muli, "I love you more, Alex. I love you more. And I want you to know that I love you more than my life. I love you more than anything else in this world. And most of all, I love you more than my pride. Unang kita ko pa lang sa'yo na pahanga mo na ako. Because you're not just about the look. You're so much more. And I see my future with you. At ngayon ko lang ito sasabihin sa'yo pero sobra mo akong napahanga sa mga matatamis at totoong ngiti mo noon pa lang noong unang beses tayo nagkakalala. Nakakataba kasi ng puso. Sabi mo kasi ako lang ang initian mo ng ganyan. Kaya sana totoo. Kasi kapag hindi, talagang masasaktan ako. Kasi Alex, ikaw lang ang lalaki nagparamdam sa akin na mahalaga ako. Nakarapat dapat din akong mahalin at bigyan ng atensyon ng mga tao. Na kahit ganito lang ako kasimple, kumpara sa mga babaeng dumaan na sa buhay mo, ay minahal mo pa rin ako ng totoo. Pinaramdam mo sa akin na kamahal-mahal rin ako.
Nakarespe-respeto. Tumigil si Emily saglit sa pagsasalita at marahang tinapik-tapik ang braso nito na animoy naglalambing rito habang nananatili pa rin ang masuyong ngiti sa mga labi niya roon para rito. Pagkaway tumingin siya sa ina at ama nito na pawang may masasayang ngiti rin na nakaukit sa mga labi nito habang tila naiiyak na nakatingin sa kanilang dalawa ng binata. Kaya naman nagpatuloy ulit si Emily sa pagsasalita. Totoo po, tita, tito. Ang anak niyo pong bukod tanging nagparamdam sa akin na kamahal-mahal rin pala ako at karespe-respeto rin ako. Alam ko pong masyadong mabilis ang paghakbang namin patungo sa buhay may asawa. Pero gaya nga po ng sinabi ko, wala po sa araw o oras yan. Mararamdaman mo na lang na mahal mo ng isang tao at gusto mo siyang makasama habang buhay. Kaya mamahalin ko po siya habang ako'y nabubuhay. Pipiliin ko po siya araw-araw kasi mahal ko po siya eh. Mahal ko pong anak ninyo. Aniya na naging dahilan upang magpahid ng mga luha bigla ang ina ni Alex. Pag-uwi si Alex na naman ang marahang binalingan niya sa kanyang tabi at nagsalita ulit. Alex, nagsimula tayo bilang magkaibigan. Pero hindi ko sukat akalain na habang kasama kita ay mahuhulog na pala ako sa'yo ng dahan-dahan. Akala ko nga nung una na isang normal na paghanga pa rin ang nararamdaman ko para sa'yo. Pero mali pala ako. Lumalim na pala nang hindi ko namamalayan habang kasama kita at kausap kita sa mga bagay-bagay dito sa mundo. Pero mas hindi ko sukat akalain na pareho na pala tayo ng nararamdaman para sa isa't isa. Nang matapang mong sinabi sa akin ang tunay na nararamdaman mo. Kaya salamat dahil dumating ka sa buhay ko. Salamat dahil may isang ikaw na nag-i-exist pa sa mundo. At higit sa lahat, salamat sa Panginoon. Dahil ginawa ka niya para iparealize sa akin na karapat dapat din pala akong mahalin at intindihin. At ikaw ang ginawa niyang instrumento para doon. Kaya maraming maraming salamat sa'yo, Alex, ha? Minahal mo ako ng totoo. Kaya mamahalin din kita ng buong puso ko. Ikaw lang ang lalaking mamahalin at pagsisilbihan ko habang ako'y nabubuhay. Ipinapangako ko yan sa'yo. Ipinapangako ko yan. Pagkatapos sabihin ni Emily ang lahat ng yon ay naramdaman niyang marahang paghawak ni Alex sa kamay niya at bahagyang pinisili yon bago siya niyakap at nagsalita. Sweet naman ang future misis ko. Natawa tuloy siya sa mahinang sinabi nito. At pati rin pala halos lahat na nakaupo sa mahabang mesa na iyon ay nakitawa rin sa kanya ng mahina. Oo, halos lang. Dahil may bukod tanging magandang babae roon na tila may ibig sabihin ng mga tingin sa kanilang dalawa ni Alex at parang may gustong sabihin roon. At hindi na nga nagkamali si Emily sa kanyang sapantaha. Dahil ilang segundo lang lumipas bago niya ito nakitang tumikim na roon habang nilalaro ng hawak nitong tinidor ng ulam na nasa plato nito at saka nagsalita roon. How sweet naman talaga ng future wife mo, Alex. Pero ang tanong, tatagal kaya ang sweetness niyang yan? Tila nanunukot ang tingin at ang tono ng pananalita ng babae nang sabihin niyon. Napatingin naman nito si Alex. Pero bago ito makasagot ay naunahan na ito ng pagsalita ng isang ginang roon na sa pagkakaalam niya ay siyang ina ng babaeng mukhang maldita roon. Ashley, can you just eat there silently if you don't have any sensitive thing to say to your cousin? He's in love. Mabuti nga siya at magsasettle down na with a woman he dearly loves. Hindi ba iho? Sumagot naman agad si Alex roon habang may naaaliw na ngiti sa mga labi nito. Tita, hayaan niyo na po si Ashley. Bitter lang yan kasi hindi pa nakamove on sa ex niyang si Sean. Natatawa na mahinang wika ni Alex na halatang gusto lang talagang makipagkulitan sa pinsan itong si Ashley. Ngunit sa kasamaang palad ay bigla itong sineryoso ng babae. Ah, ganun ba? So nakakatawa na yung joke mo na yan? Should I laugh with you now? Sarkastikong wika nito habang nakataas pang mga kilay na naging dahilan upang unti-unting mapalis ang masayang ngiti sa mga labi ni Alex at pagkuway nagsalita. I'm sorry, Ash. I didn't mean to. Oh, shut up, Alex. Tingin mo nakakatawa ka? Well, you're not. Jeez, I'm out of here. Galit na reaksyon ni Ashley. Sabay padabog na tumayo roon at mabilis na nag-walk out mula sa dining area. Bulong-bulungan tuloy ang sumunod na nangyari bago ito sinundan ng mga magulang nito. Naiwang nagkatinginan na lang tuloy silang dalawa ni Alex roon. Alex, yung pinsan mo yatang si Ashley, napansin kong may galit yata sa'yo. Pagbubukas ni Emily ng topic, matapos silang makapasok sa kwarto ni Alex sa itaas para makapagpahinga na matapos ang mahabang flight nilang dalawa
at matapos silang kumain kanina. At ng mga sandaling yon ay nakaupo na si Emily sa gilid ng kama, habang si Alex naman ay nakaupo sa isang single couch roon at nakatingin sa kanya. Pagkuway, numiti ito ng tipid sa kanya bago ito tumayo at naglakad papalapit sa kinauupuan niya at saka marahang umupo sa tabi niya at sa mahinang tono ng boses ay sumagot. Well, actually, noon ko pa napapansin na mainit ang dugo sa akin ni Ashley at alam ko kung bakit. Dahil nasasaktan siya pag kinukumpara siya ng ina niya sa akin. Si tita kasi, hindi pa siya kontento sa mga narating ni Ashley sa buhay. Noon pa man, hindi niya na sinusuportahan si Ashley sa desisyon nito, sa pag-aaral nito, sa kursong kinuha niya. Gusto ni tita na maging kasing talino ko si Ashley. Gusto rin niya na maging achiever ang pinsan ko kagaya ko. Ngunit ito ang mga bagay na talagang nahihirapan si Ashley na gawin basta-basta. Ilang beses ko nang plinano na sabihan si tita na huwag niya nang pagsalitaan ng ganon si Ashley pero natatakot ako na baka magtampo siya sa akin o ano. Dahil may sakit sa puso yan si tita. Baka matrigger ko pa yon kapag nagalit siya o magtampo pagsasawayin ko siya. Kaya ang lagi ko nalang ginagawa ay pinaparamdam ko kay Ashley na kahit kailan ay hindi kami magkakompetensya. Na kahit kailan hindi ko minamaliit ang kakayahan niya. Ang narating niya. Na may respeto pa rin ako sa kanya kahit na iba na ang record niya sa mga mata ni tita dahil lang sa pagkasawi sa unang lalaking minahal niya. Tapos dumagdag pa si tita. Si tito naman takot kay tita kaya hindi rin magawang kampihan si Ashley. Kaya naging ganun ang buhay ng pinsan ko ngayon. Masasabing pariwara na. Pero alam ko si tita lang makakapaggamot sa sakit na nararamdaman ni Ashley ngayon sa buhay niya kaya kung ano man ang mangyari, nakikiusap ako sa'yo na huwag mo na lang siyang patulan, ha? Pwede ba yon, future missis ko? Natawa na lang ng mahina si Emily sa panghuling sinabi ni Alex, kaya marahan niya tuloy itong nahampas sa balikat nito, na agad namang ikinatawa rin ito sabay titig sa kanyang mga mata. Pagkaway marahan itong hinawakan ng kamay niyang nanghahampas ng mahina sa balikat nito, bago nakangiting nagtanong sa kanya. What? Bakit mo ako hinampas? Masakit kaya yun? Namula naman si Emily agad at tila nagpapakyut na sinabi nito sa paghawak nito sa kamay niya nang walang babala at tila normal lang ito para rito na ginawa nito iyon bigla. Ngunit hindi niya na lang yun binigyan pa ng pansin at ngumiti na rin kay Alex sabay sabing, Sira, ang hina lang kaya ng paghampas kong yun. At saka nahampas kita bigla kasi seryosong topic na to sa huli bigla ka nagsalita ng ganon. Pero seryoso, sige. Gagawin ko yung sinabi mo, Alex. Pero kahit naman hindi mo yun sasabihin, hindi naman ako yung tipong agad-agad pumapatol sa mga nonsense sa mga salita. Hindi ako ganong tipo ng babae. Kaya makakaasa ka na hindi-hindi ko papatulan si Ashley at ituturing ko siyang pinsan ko na rin sa 5 araw na pananatili natin dito. Nakangiting sabi ni Emily at nilaro-laro ng kanyang mga daliri ang mga kamay nito na abala sa pagkiliti sa palad niya ng mga sandaling yon. Tumugon naman agad ito sa sinabi niya. Good, good. Thank you then. Wika nito at mas kiniliti pang palad niya. Kaya natatawa na tuloy si Emily roon habang pilit na iniiwas ang mga kamay niya mula sa pagkakahawak nito. Hanggang sa ang pagkikilitian at pag-iiwasan nilang dalawa sa kanilang mga kamay ay nauwi sa pagkikilitian. Kaya naman napatawa na ng malakas si Emily doon habang natatawang kinikiliti siya ni Alex sa kanyang tagiliran ng mga sandaling yon. Alex, ano ba? Tama na! Tawang-tawang saway niya rito ngunit tumatawa lang ding sumagot ito ng Anong tama na, ha? Anong tama na? Anito at natatawang mas lalo pa siya nitong kiniliti roon. Kaya naman tumatawang pilit na tumayo si Emily mula sa pagkakaupo upang makaiwas ito ngunit naging maagap si Alex sa paghiklat sa bewang niya na naging dahilan upang ma-outbalance silang pareho at sabay na bumagsak sa kama. At naging dahilan iyon upang unti-unting mawalang masisiglang tawa na lumalabas sa kanilang mga bibig kanina at napalitan iyon ang nakakailang nakatahimikan nang mapagtanto nilang ayos nilang dalawa roon. Nasa ibabaw kasi niya si Alex habang nasa ilalim naman siya nito habang nakapagitna siya sa mga bisig nito. Nagkatitigan silang dalawa roon at walang sino man sa kanila ang kumurap man lang sa mga sandaling yon ni pagkilos sa hindi nila magawa hanggang sa nararamdaman na lamang ni Emily ang mabilis na pagkalabog ng kanyang dibdib nang makita niya ang unti-unting paglapit ng gwapong mukha nito sa kanya. Alam niya, hahalikan siya nito pero hindi siya umiwas
At tulak ng kung anong damdaming hindi niya pa maipaliwanag sa mga sandaling yon, ay unti-unti siyang pumikit roon at hinintay ang paglapat ng mga labi ni Alex sa mga labi niya. Hanggang naramdaman niya ng marahang paglapat ng mainit at malambot ng mga labi nito sa kanyang mga labi ng mga sandaling yon. Kaya namay huminga na si Emily ng malalim at marahang tinugon ang paghalik nito sa kanya. Masuyo, mapusok. Punong-puno ng pananabik ang bawat galaw ng mga labi ni Alex habang marahang inaangkin ang mga labi niya. Hanggang sa tinapos na nito ang mainit na halika nilang dalawa. Ngumiti si Alex sa kanya pagkatapos. Ngumiti rin naman siya pabalik rito. At nang yakapin siya nito roon ay tila nararamdaman niyang mabilis na paghapte sa bawat sulok ng kanyang mga mata. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang hindi maipaliwanag na saya na nararamdaman niya ng mga sandaling yon habang kayakap niya si Alex. Basta ang alam niya ay masayang masaya siya. At nagsimula ang kakaibang nararamdaman niya yon nung nasa eroplano sila. Ang kakaibang nararamdaman niya na huli niya nang naramdaman nung inangkin siya noon ng isang lalaking hindi niya kilala at hindi niya nakita ang mukha. Basta ang alam niya ay mahal niya ang lalaking yon. At sa isiping iyon ay natigilan si Emily. At sa isip niya, mahal? Posible kayang mahal niya talaga si Alex kahit kanina pa lang sila nagsama? O sadyang ang matinding paghanga niya rito at nauwi rin sa pagmamahal ng pakitaan na siya nito ng mga kakaibang ikinikilos nito tulad na lang ng nangyari kanina sa private plane nito at hanggang sa mga sandaling yon. Nalilito tuloy si Emily. Ngunit isala na sa isip niya ng mga oras na yon. Kung ano man ang namamagitan sa kanila ni Alex ngayon, ay sana mapunta yon sa magandang patutunguhan. Dahil kapag hindi, paniguradong sobra-sobra siyang masasaktan. Alex, ang ganda ng palasyo niya, no? Oh my God, ang ganda niya! Na-amaze na reaksyon ni Emily nang makarating sila sa isang destinasyon na lang yon. Maghapon kasi silang namasyal sa London at sobrang nakakalaglag pa nga talaga ang sobrang kagaganda ang mga tourist spots roon. Lalo na ang tinitingnan niya ng mga sandaling yon. Yan ang Buckingham Palace, Emily. Yan ang pinakamagandang tanawin dito ng mga turistang gaya natin. Pero syempre, walang-walang magandang tanawing yan kumpara sa tanawing tinitingnan ko ngayon. Wika ni Alex habang matiim na nakatingin sa kanya sabay ng mga sandaling yon. Kaya na may natatawa na lang na naiiling tuloy si Emily sa sinabi nito bago sumagot rito. Ang corny mo, Sir Alex. Natatawang pang-asar niya dito na agad namang natatawang sinagot nito ng, "Ah, ganun ba, Miss Secretary? Gawin mo na ako ng presentation sa sales market ngayon din." At dahil doon ay nagkatawanan silang pareho roon. Paggawa'y nagitian silang dalawa at nagyakapan bago kapwa na pahinga ng malalim roon. Pang-apat na araw na nila doon sa London at sa bawat oras na magkasama sila ay sobrang saya ni Emily. Sobrang saya. To the point na hindi niya na naiisip ang mga mangyayari pa pagkatapos noon o pagbalik nila sa Pilipinas. Nais tuloy mapabuntong hininga ni Emily dahil siya ka pa lang iniisip yon. Ngunit naputol ang mga iniisip niya ng mga sandaling yon nang marinig niyang magsalita si Alex matapos ang ilang segundong pananahimik nito roon habang nakayaka pa rin sa kanya. Alam mo ang swerte ko. Ang swerte-swerte ko sa'yo. Agad naman napangiti si Emily sa kanyang narinig bago tumugon rito. Bakit mo naman nasabi yan? Nagkibit-balikat naman agad si Alex at saka sumagot. Well, kasi hindi ka lang maganda. Mabait pa. Tapos matinu ka. Tapos dalaga ka pa. Sa akin lahat mapupunta ang atensyon mo at pagmamahal. Hindi tulad sa pinsan kong lalaki na si Pong. Nagkarelasyon siya sa isang dalagang ina. So anong nangyari? Ayun, haros araw-araw silang nag-aaway dahil hindi sila lagi nagkikita ni Pong at ang babae. Kasi syempre may anak ng kasintahan niya. Eh, kaya hindi talaga mapupunta sa kanyang lahat ng atensyon at pagmamahal ng kasintahan niya. Tapos, ang isa pa sa pinag-aawayan nila ay ang pagdidisiplina sa anak ng babae. Sutil kasi yung anak ng kasintahan ni Pong, kaya gusto niyang disiplinahin. At isa na ron ang pagagalitan niya talaga. Pero, nagagalit yung kasintahan niya kasi wala raw siyang karapatan na pagalitan yung bata kasi hindi naman niya anak yon. Kaya ngayon, ayun, cool off muna sila. Kaya sinabihan ko siya na bakit kasi single mom ang pinili niya, eh marami namang mga dalagang nagkakagusto sa kanya. Eh, mahal niya raw eh, sabi niya. Kaya sabi ko rin na ano naman bang mangyayari sa pagmamahal niya para sa babae kung lagi naman silang nag-aaway dahil sa bata.
Kaya mas mabuti na lang sigurong maghiwalay na lang sila. Kasi alam kong kahit pagbalik-balik na rin ba ng mundo, ang anak pa rin ng babae ang pipiliin niya kaysa kay Pong. Ay, napaka-komplikado talaga pag single mom ang magiging kasintahan ng isang lalaki. Ano sa tingin mo, Emily? Tama ako, hindi ba? Hindi naman agad makaapuhap ng sasabihin si Emily ng dahil doon. Parang na-lock yata ang bibig niya dahil sa mga sinabi nitong iyon. At dahil doon ay parang natunaw bigla ang lahat ng tuwang nararamdaman niya mula pa noong unang pagtapak nila roon at napalitan iyon ng kakaibang sakit. Pagkaway, napapikit siya ng mariin upang pigilan ng mga luhang nais umalpas mula sa mga mata niya. Pagkaway, ngumiti siya na mapait roon habang pilit nilakasan ang kanyang loob na magtanong rito. Alex, sumakit yata bigla ang ulo ko. Pwede na ba tayong umuwi? Gusto ko na kasing magpahinga muna. Wika ni Emily kahit parang gusto niya nang humagulhol ng iyak roon. Marami siyang mga katanungan sa kanyang isipan at natatakot siyang bigyan ng kasagutan ng mga iyon. Natatakot siya. Narinig naman niyang sumagot na roon si Alex. Ah, ganun ba? Okay, let's go home then. Bukas na lang natin sulitin ang pamamasyal dito sa London, okay? Kasi huling araw na natin dito bukas eh. Marahang tumango na lamang siya sa sinabi nito kahit ang totoo ay parang gustong gusto talaga niyang umiyak ng mga sandaling yon. Hello, anak? Kamusta ka na dyan? Malambing na pangangamusta ni Emily sa anak niyang si Lily sa kabilang linya. Ang babysitter nito ang nagbabantay dito roon. Mapagkakatiwalaan naman ito dahil 8 years na itong babysitter ni Lily, kaya malaking tiwala niya rito. At isa pa, kinukumusta niya ang kanyang anak ng palihim tuwing gabi, lalo na pag nakita niya ang tulog na si Alex sa higaan nila at pag nakita niya ang tahimik na ang buong mansyon. Gagaya ng nakagawian ay pumunta na naman siya sa baba ng mansyon, particular sa Green Garden na nasa likuran ng mansyon. Malalim na ang gabi at tahimik na ang paligid, kaya peaceful ulit ang gabing yon para mag-usap sila ng anak niya sa isip ni Emily. Okay lang naman po ako dito, Mommy. Kailan ka po pala uuwi? Miss na po kita. Halatang malungkot na wika nito sa kabilang linya. Kaya na may naiiyak na sumagot agad siya sa sinabi ng anak. Miss na din po kita, anak ko. Don't worry, anak. Babalik na kami bukas ng boss ko dyan sa Pilipinas, kaya mag-antay-antay ka lang kay Mommy dyan, ha? Babalik na din si Mommy bukas. I love you, anak. Tumugon din naman agad ang paslit sa kabilang linya. I love you more, Mommy. At matapos ng ilang segundo ay tinapos niya na ang tawag. Kaya may ngiti sa mga labi na tumayo na siya at akmang aalis na roon para bumalik sa itaas ang bigla siyang mapahinto dahil sa narinig niyang boses mula sa kanyang likuran. Anak? Boss? Anong ibig sabihin nun? Tila tinakasan agad ng dugo si Emily sa kanyang buong mukha nang marinig niya ang boses ng babae na nasa kanyang likuran. At pagtingin niya, nakumpirma niya ang tamang hinala niya kung sinong may-ari ng boses na yon. Ashley? Gumisi naman ito sa kanya ng malademonyo at nagsalita. Ako nga. Ngayon sagutin mo na ang tanong ko. Anong ibig mong sabihin kanina? Does that mean may anak ka na? At hindi ka talaga fiancé ni Alex dahil boss mo talaga siya? Nagpapanggap lang ba kayong dalawa? Sumagot ka. Agad ang situluan ng mga luha ng mga mata ni Emily ng mga oras na yon habang nakatitig rito. Hanggang sa napahagulgol na siya roon at mabigat ang damdaming, sinabi niya na rito ang totoo. Samantala, matapos kumprontahin ni Ashley si Emily ay agad siyang nangingi ng tawad sa mga magulang ni Alex. Kasama ito habang umiiyak roon. At pagkatapos ay naroon na sila sa kwarto ng binata para mag-usap. Kaya pagkapasok nila sa loob ay agad niyang niyakap ito at nagsalita. Alex, I'm sorry. Patawarin mo ako kung hindi ko sinabi sa iyo ang lahat. Patawarin mo ako kung hindi ko sinabi sa iyo na may anak na ako. Pero matatanggap mo pa rin naman ako, di ba? Kahit na may anak na ako, di ba? Ngunit hindi ito sumagot. Bagkos ay nakita niyang tumaas baba ang Adam's apple nito na tila nalilito ito kung anong isasagot sa tanong niya. Kaya naman ay kumalas na siya mula sa pagkayakap rito at tiningnan ito sa mga mata bago nagtanong ulit. Alex, once and for all, sagutin mo naman ako para malaman ko kung ano bang gagawin kong desisyon pagkatapos nito. Matatanggap mo pa rin ba ako kahit alam mo nang may anak na ako? Kinakabahang tanong ulit ni Emily kay Alex. At tila ba biglang sumabog ang buong mundo niya nang makita niya kung paano siya marahang binalingan ang tingin ni Alex at malamlam ang mga mata ang nagsalita. Hindi ko alam ang isasagot ko.
hindi ko alam. Wika nito at agad na pahilama sa mukha nito roon. At matapos marinig iyon mula sa labi ni Alex, ay agad sumilay isang mapait na ngiti sa mga labi ni Emily bago nagsalita. Hindi mo alam? Nalilito ka? Okay Alex, let me simplify it for you. Nalilito ka kasi in the first place, ikaw na mismo ang nagsabi kanina na napakakomplikado makipagrelasyon sa isang single mom. Alam mo Alex, parang sinaksak mo ng paulit-ulit ang puso ko kanina dahil malinaw pa sa sikat ng araw. Napag-alam mo lang siguro na may anak ako. Siguro hindi mo na ako pinakitaan ng mga motibo o siguro hindi mo ako hinalikan. Pero sana hindi mo na lang ginawa yan. Kung hindi mo naman magawang panindigan. Kasi sa huli, tulad ngayon, ako lang yung masasaktan. Ako yung naiipit sa isang sitwasyon na akala ko'y magtatagal. Umasa ako eh. Pero huwag kang mag-alala. Dahil hindi ako tulad ng ibang babae na kahit inaayawan ng isang lalaki, magmamakaawa pa rin natanggapin at balikan. Dahil itong tandaan mo, Alex, mas mataas pang pride ko kaysa dyan sa pangarap mo. Mariing wika ni Emily at mabilis na isinilid sa kanyang maleta ang lahat ng mga gamit niya roon. Naramdaman naman niya ang marahang paghawak ni Alex sa braso niya, ngunit marahas na iwinaksi niya ang kamay nito dahil nanggigigil at nasusuko siya sa uri ng pag-iisip nito. Emily, hindi mo kasi naiintindihan. Anong hindi? Intinding-intindi ko na nandidiri ka sa mga single mom na katulad ko. Kaya para malaman mo, mas nandidiri ako sa klase ng pag-iisip mo. Kaya salamat na lang sa lahat, Alex. At hanggang sa muli nating pagkikita. Mariing wika ni Emily at mabilis na naglakad na palabas ang kwarto nito. At higit sa lahat, palabas sa buhay nito. Mahigit 5 buwan ang lumipas mula nang huling makita at makausap ni Alex si Emily. Miss na miss niya na ito sa totoo lang. Nakakalungkot lang niya isipin na hindi man lang siya nito binigyan ng pagkakataong magpaliwanag sa araw na yon. Dahil ang totoo, hindi niya alam kung anong isasagot niya kasi baka matulad rin siya sa sitwasyon ng pinsan niyang si Pong. Natatakot siyang dumating din sa kanilang relasyon ng manlamig sila sa isa't isa dahil sa anak nito. Pero hindi ibig sabihin no na nandidiri siya rito. Mali ito. Mataas ang respeto niya sa mga single mom. Kasi tumayo ang mga ito sa sariling mga paa para buhayin ang anak ng mga ito mag-isa. Kaya saludo siya sa mga tulad ni Emily. At naisip rin niya baka hindi pareho si Emily mag-isip tulad ng nobya ng pinsan niya. At baka rin napalaki ng maayos na Emily ang anak nito kaya hindi ito sutil ng batang yon. At kung sutil man, handa pa rin naman siyang magpakaama sa anak nito. Dahil napagtanto niyang nahulog na pala talaga ang damdamin niya para kay Emily noon pa man. Dahil sa kahangahangang personalidad nito, hindi niya lang nabigyan ng pansin agad dahil napapaligiran siya ng mga babae. Kaya pala parang hindi kompleto ang araw niya pag nagdi-day off ito noon at bigla na lamang tila nagiging kompleto ang araw niya pag pumasok na muli ito sa trabaho. Lalo na kapag ipinagtitimpla siya nito ng kape. Kaya ngayon ay malaki ang pagsisisi niya dahil hinayaan niyang umalis ito sa araw na yon. At ngayong napag-isipan niya na ang dapat niyang gawin ay gusto niya nang hanapin ito. Hindi niya na ito mahanap kasi wala na rin ito sa address na naroon sa resume nito. Sabi ng mga kapitbahay nito roon ay parang lumipat na raw ito ng tirahan 4 months ago kaya hindi niya na ito mahanap pa. Pero hindi siya susuko. Hahanapin niya ito ulit. Napabuntong hininga na lamang si Alex sa takmang tatayo na mula sa pagkakaupo niya sa bench ng Children's Park na iyon. Ngunit napahinto siya agad nang may mahagip ang mga mata niya na tila nagpatigil saglit sa kanyang paghinga. Mommy, wag na po muna tayong umuwi. Gusto ko pa pong maglaro. Wika ng isang magandang batang babae roon na hindi maikakailang kamukhang kamukha ng Lola Josefina niya noong kasing edad rin nito ang batang babae na nakaawang mga labing tinititigan niya ng mga sandaling yon. Iyon na mukha ng Lola niya na nakita niya sa photo album nito dati. Kaya malakas ang kalabog ng dibdib na tumayo siya at akmang maglalakad na papunta rito para magpakilala lang sana saglit rito, ngunit bigla siya natigilan ng may babaeng sumunod sa bata na kahit hindi siya tingnan nito ay kilalang kilala pa rin ang buong puso niya. At tila ba naramdaman nito na may nakatingin rito kaya nagpalingon nito sa paligid hanggang sa magtagpo na sa wakas ang mata nilang dalawa. Emily? Mahinang bigkas niya sa pangalan nito. Ngunit agad na nalaki ang mga mata niya nang makita niyang mabilis na humakbang ito palayo sa kanya kasama ang bata pagkatapos ay binigay agad nito ang anak sa isang babae roon na tinawag ng bata na Nana.
Kaya bago pa ito tuluyang makaalis roon, kasama ang bata ay binilisan na rin niya ang hakbang niya hanggang sa mahawakan niya na ito sa kamay at sabay sabi, "Emily, sandali, mag-usap muna tayo." "Ano ba, bitiwan mo nga ako." "Nana, pakidala na lang si Lily sa sasakyan." "Ano ba, bitaw sabi." Nagpumiglas pa ito roon kaya agad na nang sinabi ang mga katagang gustong gusto niya nang madinig dito para maging okay na sila. "Handa akong magpakaama sa anak mo. Handa akong sundin ang mga gusto mo para sa ikabubuti ng ating pagsasama. Kasi Emily, kung binigyan mo lang sana ako ng pagkakataong magsalita nun sa nilalaman ng puso ko, malalaman mo sana na malayo sa inaakasa mo sa akin ang totoong dahilan kung bakit hindi ko alam ang isasagot ko sa iyo nun. Dahil ang totoong dahilan ay natatakot akong baka matulad ako sa pinsan ko na lagi na lang magulong relasyon nila ng nobya niya na katulad mo. Ayokong umabot tayo sa puntong ganan. Ayokong umabot sa punto na iwan mo ako pagdating ng panahon. Kasi napagtanto ko na mahal na pala kita eh. Ikaw lang ang nagpabago sa isang babaerong katulad ko. Kaya ayokong mawala ka sa akin. Kasi magiging sayang yung pinagsamahan natin pag nagkataon. Kaya gusto ko muna sanang pag-usapan ng tungkol sa sitwasyon natin ng masinsinan. Kaso bigla ka nalang nagalit eh. Tapos pinagbintangan mo pa ako sa isang bagay na hindi ko naman kailanman inisip sa dalagang ina. Pandidire? Diyos ko, Emily, anlayo. Anlayo sa tunay na rason ko. Dapat kasi pinakinggan mo muna ako. Dapat kasi nag-usap muna tayo. Kasi Emily, yan ang kailangan natin sa sitwasyon nating to. At sa totoo lang hinahanap kita. Pero wala ka na doon sa address na nilagay mo sa resume mo na sabi mo pa dati hindi ka naaalis sa lugar na yon. Pero umalis ka pa rin pala. Isang hikbi naman ang agad na isinagot ni Emily sa kanya pagkatapos. Pagkaway naglakad ito patungo sa malapit na bench roon at ihikbi-hikbing nagsalita ito na mahina. "Umalis na kami roon kasi pinabalik na kami ng mga magulang ko. Noon kasing nabuntisan ako ng lalaki hindi ko kilala ay mas lalong nagalit ang mga magulang ko sa akin. Kaya pinalayas nila ako sa bahay namin. At habang buntis ako noon ay sumakay ako sa eroplano para makarating sa lugar ng isang kaibigan ko na akala ko itutulungan ako sa mga problema ko. Yun pala'y iniwan lang ako dito at sumama sa nobyo nito na kung saan. At yun nga, habang nakasakay ako sa eroplano, biglang nagka-turbulence ang matindi kaya natakot ako para sa kaligtasan namin ng anak ko. Natatakot ako malaglag siya, lalo pat nag-aaway roon sa eroplano. At muntik na ako madamay. Natulak ako ng malakas kaya akala ko talaga nun wala ng anak ko. Pero sa awa ng Diyos ay nakitang nagpakatatag siya sa loob ng sinapupunan ko. Hanggang sa nakarating na kami dito, nang iniwan kami ni Melanie, ang babaeng nagsulsul sa akin sa pag-inom at paninigarilyo, ay nagsariling sikap ako rito. Habang maliit pa yung tiyan ko, nagtrabaho ako sa umaga sa mga fast food chain. Sa gabi naman na call center agent. Sa awa ng Diyos kinaya naman namin yung lahat ng anak kong si Lily. Kaya nung nakapag-ipon na ako, medyo malaki-laking pera para nang 7 months na ang tiyan ko, umalis na ako doon sa maliit na boarding house ko at nangupahan ng isang maliit na apartment. Doon ako nagsimula at doon ako nag-isip na maghanap ng makakasama ko sa apartment. At yun na nga ang babysitter ng anak kong si Lily. Tapos nung nanganak na ako, bumalik ulit ako sa trabaho after a month. Sinanang pinagbantay ko sa anak ko. Nag-iipon kasi ako kasi bala ko magpatuloy sa pag-aaral nun. At dahil dala ko naman lahat ng papeles ko, kaya nakapag-aral nga ako dito. So yun nga, estudyante ako sa umaga, call center agent ako sa gabi. At sa mga panahon yun, naiisip ko pa rin sina mama. May mga panahon na namimiss ko sila. Pero nanindigan ako, natatayo ako sa sarili kong mga paa. Kasi kagustuhan kong nangyari sa akin eh. Pero minsan naisip ko rin, kung siguro pinakitaan ako ng mga magulang ko nang may time pa rin sila sa akin, kahit ilang minuto lang, siguro hindi ako naging pariwara sa pag-aaral ko saglit. Pero puro na lang kasi sila trabaho. Puro yun na lang inaatupag nila. Gusto ko rin naman ang atensyon at kalinga nila kahit sandali lang eh. Kaya gumawa ako ng mga bagay na makakatawag ng pansin nila. Nakipag-away ako sa school. Nagbibisyo. Kaya pinapatawag sila lagi ng principal ko dati no high school at di naman nung college ako. Kaya grabe na yung galit nila sa akin. Hanggang sa umabot na sa punto na may nakilala akong lalaki nung college ako. Yung kaibigan ko kasing si Melanie, siyang nag-aya sa akin na dadalura kami ng masquerade ball sa isang kilalang university at siyang pinapasukan ng boyfriend niya. Magpapasama raw siya sa akin.
Ako naman na kaibigan talaga ang turing sa kanya, sumama din ako. Nagdamit ako noon ng maganda. Nagsuot din ako ng maskara sa mga mata. Kaya alam kong hindi ako basta-basta makikilala ng kung sino mang nandoon. Kahit na magbanggaan man kami ng landas kinabukasan. So yun na nga, dahil nawala bigla sa paningin ko si Melanie, nag-inom na lang ako doon mag-isa at naligarilyo. Umiyak pa ako noon sa sulo kasi naiisip ko noon naman si na mama. Masakit kayang masampal ng paulit-ulit, tapos ang dahilan naman pala ay sila lang din. Kaya ayun, umiyak ako noon. Tapos uminom pa ako ng uminom hanggang sa nalasing ako ng todo. Tapos sumayaw ako. Sumayaw ng sumayaw. Hanggang sa may nambasta sa akin. Pero nagulat na lang ako dahil bigla na lamang may sumaklolo sa akin doon. Nakamaskara din siya. Nakasuot ng pangprinsipeng damit. Tapos pinagbubugbog niya ang mga lalaking nambasta sa akin noon. Sa may tumakbo siya kasama ako. Tatawa kami habang pinagtataguan ang mga ulupong na yon. Tapos napunta kami sa isang school building ro na inabandona na. Doon kami nagtago. Madilim sobra. Tanging tanglaw lang mula sa sinag na buwan sa labas ang naging ilaw namin ang lalaking yan. Tapos, siguro sa sobrang kalasingan ko, bigla ko siyang niyakap. Tapos nagpasalamat ako sa kanya. At pagkatapos, sinabi niya sa akin na tanggalin na lang daw namin ang mga maskara naming dalawa. Kaso nakita niya sigurong nag-aalinlangan ako agad kaya ang sabi niya. Ngunit hindi na naituloy ni Emily ang gustong sabihin dahil bigla na lang pagtulo ng mga luha mula sa mga mata ni Alex sa mga sandaling yon. Habang hawak-hawak na nito ang mga kamay niya bago ng kangiting nagsalita. At ang sabi niya, huwag mo na lang tanggalin ang maskara mo kung ganun. Hindi ko na lang din tatanggalin ang maskara ko. Kung naiilang ka na makipag-usap sa akin habang walang suot na maskara ay okay lang sa akin. At least you won't feel awkward. Wala naman akong pake kung maganda ka o hindi eh. May mas pake ako sa personality mo. Enjoy akong kasama ka, oo. Kaya lang, huwag kang masyadong magiinom at panigarilyo, makakasira yan ang buhay mo. Ganyan bang sinabi niya sa'yo? Sunod-sunod ng pagtulo ng mga luha mula sa mga mata ni Alex habang sinasabi niya ang mga yan sa kanya. Kaya mabilis din sumungaw ang mga masaganang luha mula sa mga mata ni Emily ng mga sandaling yon na mapagtanto niya ng nangyari ng mga oras na yon. Pagkaway humahagulgol siya sa kaniyang mga palad na mahina at marahang tumangutang uroon bago sumagot ng "Oo, yan nga sinabi mo. Naaalala mo pa pala mga sinabi mo sa akin nun?" Mabilis namang napatangutang si Alex at nagsalita. "Kailan man ay hindi kita nakakalimutan nun, Emily. At kaya siguro magaan ang loob ko sa'yo mula nung in-interview kita nang mag-apply ka bilang sekretarya ko dahil kilala ka na pala siguro ng puso ko. At alam mo ba, habang inaangkin kita noon, gustong-gusto ko nang tanggalin ang maskara mo para makita ako mukha mo. Pero hindi ko magawa kasi nirespeto kong desisyon mo. Kaya naisip ko noon pagkatapos natin ay papakiusapan na lang kita ng maayos para makita ako ng mukha mo kasi hindi tayo gumamit ng protection noon. Kaya nag-aalala ako para sa'yo. Kaya gusto kong makita ang mukha mo nun. Para ano man ang mangyari, makilala kita at mahanap agad. Pero hindi nangyari ang gusto ko. Kasi bigla mo na lang ako iniwanan. Pagising ko, wala ka na. Kaya dumaan ang maraming panahon, inisip ko na lang na baka okay lang. Na baka hindi naman nagbunga ang nangyari sa atin. Tapos ngayon malalaman ko, malaki na palang anak ko. Malaki na palang anak natin. Kaya gusto ko lang sabihin sa'yo na maraming maraming salamat dahil napalaki mo ng maayos ang anak natin na nakaya mong gampanan ang buhay ng isang magulang mag-isa. Nagpakaama at nagpakaina ka sa kanya sa loob ng maraming taon. Kinaya mong mga pagsupok. Nagpakatatag ka para sa kanya. Kaya maraming maraming salamat, Emily. Ang laki ng pagkukulang ko sa inyong mag-ina. Kaya ngayon gusto ko sanang itanong sa'yo. Maaari bang ngayon ko po na ng mga pagkukulang ko sa inyo? Isang impit na hagulgo lang agad na narinig ni Alex mula sa mga labi ni Emily pagkasabi niya noon na naging dahilan upang maramdaman ni Alex na parang piniga ng ilang libong beses ang puso niya ng mga sandali yon para kay Emily. Pagkuway nais magtampisaw sa tuwa ng puso ni Alex ng mga sandaling yon na makita niya itong tumangutang unang marahan roon sabay hihikbihikbing nagsalita. "Oo, maaari mong gawin yan, Alex. Pumapayag ako. Dahil kahit pagbalibalik ta rin man ang mundo, ikaw pa rin ang ama ng anak ko. Ikaw pa rin, Alex. Ikaw pa rin.
At dahil doon ay mabilis na niyakap niya si Emily ng mahigpit, gumanti rin naman si Emily ng mahigpit na yakap sa kanya bago nito tinawag ang anak nila na inosenteng nakatingin lang pala sa kanila mula sa loob ng sasakyan ng mga ito. Bukas kasi ang bintana ng sasakyan, kaya kitang-kita niya ang magandang mukha nito na nakakunot noong nagpalipat-lipat ang tingin sa mukha nilang dalawa ni Emily. At nang tawagin nga ito ni Emily ay lumabas na ito sa sasakyan kasamang yaya nito. Pagway na isang matunaw sa sobrang katuwaan ng puso ni Alex ang mga sandali yon, nang sa wakas ay nakalapit na sa kanilang peslit. Pagway nagsalita si Emily roon. Lily, may surprise si Mommy sa'yo. Halos pumiyak na ang tono ng boses ni Emily nang sabihin niya iyon sa bata. Pagway umiiyak na nagpatuloy na ito sa pagsasalita. Lily anak, di ba sinabi ko sa'yo 5 months ago na hindi talaga Denver ang totoong pangalan ng daddy mo? Kasi may totoo siyang pangalan. Kaya anak, gusto ko lang ipakilala sa iyo si Mr. Alex Alcantara, ang daddy mo. Sukat sa sinabi ni Emily, mabilis na namuo ang masaganang luha mula sa mga mata ng paslit na naging dahilan upang manikip agad ang dibdib ni Alex sa sobrang katuwaan ng mga sandaling yon. Lalo na nung nagsalita ng bata roon. Ikaw po ang daddy ko. Anito sa garalgal na tono ng boses nito. Kaya garalgal din ang boses na sumagot si Alex habang may tumutulong mga luha mula sa kanyang mga mata. At ang masayang sabi niya, oo anak, ako ang daddy mo. At ikaw, ang pinakamamahal na anak ko. At pagkasabi nun, ay agad siyang dinambahan ng yakap ng bata na agad din niyang sinagot ng isang mainit na yakap habang walang tigil sa pag-agos ang kanyang mga luha. Si Emily naman ng mga sandaling yun ay sobrang-sobrang natuwa sa nakitang eksena sa pagitan ng mag-ama niya. Sobrang saya niya na sa buhay niya. Una, nagkapatawaran na sila ng kanyang mga magulang. Pangalawa, okay na sila ni Alex. At ang panghuli, at siyang pinakanagbigay ng saya sa kanya, ay ang pagkakakilala ngayon ng mag-ama niyang sina Lily at Alex. Kaya masayang sumali na rin siya sa mahigpit na yakapan ng mga ito. At mula ng sandaling yon ay masasabi niya na kompleto na ang kaligayahan niya, kaya wala na siyang mahihiling pang iba. Kung bago ka pa lang sa channel na ito at Chain TV, huwag kalimutang pindutin ang notification bell and subscribe button. Sana po hindi naman malaking abala sa inyo ang pagpindot ng subscribe button dahil ang kapalit po nito ay ang pagsuporta para makapag-produce ng mga libreng stories sa mga channels ni Ate Jane. Maraming salamat!